and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-8 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, 18 dating bagman ni Saldico ay hindi humarap dun sa hearing sa kabila ng kanilang presensya sa opisina ni Senator Robin Padilla. Ilang supporters naman at kritiko ng gobyerno nagtipon sa labas ng Senado. 7.8 magnitude na lindol yumanig sa Mindanao, umakyat na nga sa naturang lakas ng pagyanig matapos ang inisyal na data na magnitude 7 ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Update sa tsunami na itong epekto nito ating alamin mamaya. Magnitude 6.7 naman na aftershock na itala kasunod ng malakas na lindol na yumanig sa may Maasim, Sarangani. Pagdinig sa mga reklamo laban sa pamilya Villar, ipagpapatuloy ng Department of Justice ngayong araw. Ang Securities and Exchange Commission sinagot naman ang kontrasalaysay ng mga inirereklamo. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginigit ni Senator Erwin Tulfo ang tumatayong Blue Ribbon Committee Chairman ang kanilang karapatan na magdaos ng pagdinig matapos nga ang reorganisasyon sa Senado na hindi lehitimo ang mga isinagawa umano na Blue Ribbon Committee hearing noong 4 ng Hunyo. Sa kanyang opening statement ay sinabi ng senador na walang otorisasyon ang naging pagdinig mula sa kinikilalang chairman ng naturang komite o mula sa opisina ng Acting Senate President. Isinagawa rin niya ang naturang committee hearing ng labas sa Senate rules at mga proseso ng institusyon. Muling pinabulaanan pa ng mambabatas ang aligasyon sa kanya na tinawag niya na 18 maleta boys na nakatanggap daw siya ng kickback mula sa manumalyang flood control projects. Ayon sa senador, walang naipresentang anumang dokumento ang mga ito o anumang konkretong patunay kundi puro salita lamang. Kaugnay nito ay binigyang diin ni Senator Tulfo na tungkulin ng Senate Blue Ribbon Panel na tiyakin ng bawat aligasyon ay nakabatay sa ebidensya at mapagkakatiwala ang mga testimonya. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo. It was not a legitimate Blue Ribbon committee hearing. It was irregular, a house show, you may want to call it a make-believe investigation masquerading as an official Senate proceeding. Sa isinagawang ilihitimong pagdinig, muling naungkat ang mga testimonya ng 18 maleta boys. Kaugnay sa di umaray milyon-milyong kickback mula sa flood control projects na dineliver daw nila sa ilang mga opisyal, kabilang na po sa inyong lingkod at maging sa isang pari. Ito po ay walang basihan, walang katotohanan. Bahagi yan ng mga pahayag ni Senator Erwin Tulfo, ang tumatayong chairperson ng Senate Blue Ribbon Panel. Samantala, nag-aalay din ng ilang sandaling katahimikan ang naturang lupon matapos naman na tumama ang 7.8 magnitude na lindol sa Mindanao nitong umaga ng Lunes, 8 ng Hunyo. Nasa ito mga kabombo ay kaugnay pa rin ng nangyari na lindol hindi lamang sa bahagi ng Sarangani kundi pati sa iba pang mga lugar dyan sa bahagi ng Mindanao na nakaranas ng pagguho ang ilang mga gusali na naapektuhan din ang pasok ng mga estudyante na ngayong araw sana magbabalik eskwela. Samantala, muling nagtungo sa Senado ang 18 nagpapakilalang dating sundalo kasama ang kanilang abogado na si Attorney Levito Baligod. Subalit hindi sumipot ang mga ito sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Panel sa pangunguna ni Senator Erwin Tulfo ngayong Lunes. Sa halip mga kabombo, nagtungo ang mga ito doon sa tanggapan ni Senator Robin Padilla. Nilinaw ni Attorney Levito Baligod na nagtungo sila sa Senado ngayong araw para linawin ang imbitasyon na kanilang natanggap.
Ibinaliwanag din ng abogado kay Senator Alan Peter Cayetano na naka-address ang kanyang ipinadalang sulat base na rin sa pahayag ni Senator Erwin Tulfo na si Cayetano pa rin ang nananatiling Senate President. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Levito Baligod. Kung maklarify ang mga imbitasyon na natanggap namin. Pagkatapos po kasi ng Blue Ribbon Senate Blue Ribbon Committee hearing noong June 4, bandang alas 2:30 po ng hapon, nakatanggap po ako bandang alas 8 ng gabi ng isang imbitasyon na pinapatawag ulit kami sa Senado sa araw na ito, Lunes. Nagka-problema po ako dahil pagkatapos ng June 4 hearing ay nagsiuwian sa kanilang mga probinsya yung ibang mga sundalo at sinamahan din nila yung si Walter Manalansan para sa lamay ng kanyang kapatid na namatay noong umaga ng June 4 din, 2026. Kaya minarapat ko po na sumulat kay Senator Cayetano noong araw din na yon, noong gabing yon, no? So makikita din nyo dito ang in-email ko na sulat, June 4 din ang petsa, humihingi ng guidance kay Senate President Alan Cayetano. At bakit ko po in-address kay Senate President Alan Cayetano ang aking sulat? Despite the fact that some senators are claiming he is no longer the Senate President, I have here a video just 2 days ago na sinasabi ni Senator Erwin Tulfo na ang Senate President pa rin ay si Alan Cayetano. Bagian ang mga pahayag ni Attorney Levito Baligod, abogado ng 18 nagpapakilalang dating sundalo at naging bagman ni dating Representative Elizalde Co at nandyan sa gusali ng Senado nagsagawa ng kanilang press conference. Kuha pa po tayo ng mga karagdagang development mula dyan sa may Senado. Ang Senate Blue Ribbon Committee hearing sa pamumuno ni Senator Erwin Tulfo, formal na isinagawa ngayong araw. Si Senator Raffy Tulfo naman, binatikos ang 18 dating bodyguards. Kaugnay niyan may nakalapang report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, formal na nga na isinagawa ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee hinggil sa flood control scam sa pamumuno ni Senator Erwin Tulfo bilang bagong chairperson ng komite. Ngunit nilinaw naman ni Senator Kiko Panghilinan na consultative meeting ang isinagawang pagdinig at hindi committee hearing sapagkat hindi pa aniya nahahalal ang lahat ng miyembro ng komite. Dinaluhan ito ng mga resource person mula sa mga inimbitahang ahensya ng komite, kabilang sina National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag, Department of Public Works and Highways Undersecretary Ricardo Bernabe, Prosecutor General Attorney Anthony Padulyon at mga kinatawan mula sa Office of the Ombudsman at Department of Budget and Management. Habang no-show naman ang mga inimbitahang kongresista na dinadawit sa manumalyang flood control projects. Ayon kay Secretary General Attorney Sheloy Garafil, ikinatwiran ng mga mambabatas ang umiiral na interparliamentary courtesy sa parehong kapulungan. Samantala, dumating naman sa Senado ang 18 individual na nagpapakilalang dating mga bagman ng puganting si Saldico at si Attorney Levito Baligod. Hindi naman ito dumiretso sa session hall kung saan isinasagawa ang pagdinig. Sa halip ay sinundo ito ni Senator Robin Padilla at dinala sa kanyang opisina sa ikalimang palapag ng gusali. Dumalo naman ang ilang miyembro ng majority sa pagdinig, kabilang si Acting Senate President Sherwin Gatchalian, Senator Raffy Tulfo, Vicente Tito Soto III, Kiko Panghilinan, Risa Hontiveros, Bam Aquino at JV Ejercito. Live selling naman kung ilarawan ni Senator Raffy Tulfo ang sinagawang pagdinig ng grupo ni Senate President Alan Peter Cayetano noong Hunyo 4 sapagkat hindi naman umano ito nasa opisyal na record ng Senado. Pinatikos din ng senador ang tinawag niyang 18 kargador dahil sa pagpapakilala ng mga ito nang umano'y nag-deliver ng mali-maletang pera sa mga opisyal ng gobyerno. Kung lang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. It took all my energy to not to gate crush the live selling that happened here last June 4. The way it happened, the way it was handled, the statements being made. Gusto ko lang talagang pumunta dito. Hindi naman po ako invited doon sa conference nila na yon. I waited for today's hearing to confront the resourceful persons they presented. Let me call on them 18 kargador. Kasi nga po, nagkakarga sila ng mga mali-maletang pera, sabi nga nila. Yun po talagang trabaho nila, taga-bitbit, taga-karga ng maleta.
Ito, Bombo Dennis, question din ni Tulfo ang kredibilidad ng mga nagpapakilalang bodyguards ni Ko at binatikos ang pagtawag sa mga ito na umano'y mga bayani. Ayon kay Tulfo, tinawag ng mga ito ang kanilang sarili na dating mga sundalo upang bumango ang kanilang pangalan sa publiko. Nakakahiyaan niyang tawagin itong mga bayani sapagkat may partisipasyon ito sa katiwalaang naganap sa pondo ng gobyerno. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. Simulang-simula pa lamang po na tinawag silang 18 Marines, may paglilinlang na agad. Yung bansag na 18 Marines sa isang paraan upang pabanguhin sila sa publiko. Matik po kasi yan. Pag sinabing Marines, iba po ang respeto ng mga tao. Pero hindi naman po silang lahat ay dating Marines. At mahigit kalahati sa kanila ay discharged without honors or dishonorably discharged from service for various offenses. Ibig sabihin, palpak sila. So, the people using them portray them as heroes. God damn. Sabi nga ng isa sa mga senador na dumalo nung araw na yon, bayani daw po sila. Pero nakakaya naman po sila sa iba nating mga bayani. Na itong 18 kargador na ilang taon nagtrabaho kay Saldico, may 7 years at 9 years, at nagbitbit daw, sabi nila, ng sangkatutak ng maleta ng pera. At bigla na lang tinubuan ng konsensya at ngayon ay naninira ng buhay ng mga inosenteng tao, ay tatawagin nating bayani. Pasensya na. Hindi ako papayag na matabi ang mga sinungaling nito kila Jose Rizal, Andres Bonifacio at mga dakila nating OFWs. Samantala, Bombo Dennis, ipinaliwanag naman ni Atty. Baligod na hindi sila dumiretso sa session hall kung saan isinasagawa ang consultative meeting sa pangamba na makontempt habang isinasagawa ang pagdinig. Ayon kay Baligod, sigurado siyang papasinunghalingan ni Tulfo ang mga testimonya ng 18 bodyguards o dating bodyguards ni Ko. Bukas aniya ang kanilang grupo na dumalo basta't mag-inhibit si Tulfo at hayaan umano ang ibang senador na hindi nabanggit sa affidavit ng mga dating bodyguards ni Ko na mag-preside sa isasagawang consultative meeting. Samantala, Bombo Dennis, sinuspindi naman ang naturang consultative meeting ng Blue Ribbon Committee bilang pagbibigay ng respeto sa mga biktima ng lindol sa ilang bahagi ng Mindanao. Ayon kay Senator Erwin Tulfo, kailangan munang mas tuunan ng pansin ang mga Pilipinong apektado ng trahedya. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghilogadan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Okay, Bombo Angelo, maitanong ko lamang sapagkat maaga nilang tinapos itong consultative meeting, kailan yung susunod na schedule at muli bang ipapaharap itong mga miyembro ng grupo na 18 dating bodyguards ni Saldico? Yes, Bombo Dennis, sa panayam nga natin kanina kay Senator Erwin Tulfo ay sabi niya wala pang definite na date kung saan muling magsasagawa ng pagdinig itong Blue Ribbon Committee, Bombo Dennis, pero sabi niya kailangan muna itong mabuo kasi sabi nga kanina ni Senator Kiko Pangilinan na hindi pa nahahalala mga miyembro nito sapagkat Bombo Dennis, tanging si Senator Erwin Tulfo pa lang ang naitalagang bagong chairperson nitong komite. At sabi niya naman kanina ay bukas naman ang kanilang panig na muling imbitahan itong 18 nagpapakilalang dating bodyguard si Saldico at willing naman daw siya, Bombo Dennis, na magpa-inhibit na ibang senador ang mag-preside sa isasagawang pagdinig. At sabi niya nga ay maaari silang gumawa ng subcommittee para tutukan itong flood control mess, Bombo Dennis. Okay, nandiyan pa rin ba yung 18 mga dating bodyguards na ito, Bombo Angelo, hanggang sa mga oras na ito? Yes, Bombo Dennis, kasalukuyan pa silang nandoon sa ikalimang palapag ng gusali sa opisina ni Senator Robin Padilla kung saan ito nagsagawa kanina ng kanilang presscon. Bagamat nga, Bombo Dennis, dagdag ko na lang, pagkatapos nga na magsuspende nitong
consultative meeting ay nag-anunsyo naman itong 18 dating bodyguards sa Saldico na pupunta na daw sila, bababa na daw sila sa plenary o session hall kung saan sinasagawa itong pagdinig, ngunit wala na nga, tapos na, sinuspindi na, Bombo Dennis. Sabi naman ni Senator Erwin Tulfo ay bakit magsasabi sila na dadalo kung kailan natapos na o tinapos na itong sinagawang consultative meeting ngayong araw. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Angelo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo dito sa ating mga balita. Hindi nga sumipot yung 18 dating miyembro ng uniformed men na kabilang doon sa dapat sana ay haharap dyan sa Blue Ribbon Panel sa ilalim ng bagong pinuno nito na si Senator Erwin Tulfo matapos naman ang isinagawang reorganisasyon. At ayon pa sa Lupon, ay naimbitahan naman ang naturang mga individual pati na ang iba pang mga personalidad mula naman sa panig ng lower house. Maging ang dating House Speaker ay naimbitahan din, ngunit dahil sa issue ng konsiderasyon sa parliamentary courtesy ay hindi ito humarap. Hindi rin dumalo si dating Representative Mike Defensor na ayon naman sa committee secretary ay hindi naman kasama sa mga napadalhan ng imbitasyon. Pero una na hong sinabi sa Bombo Radio nitong si Ginoong Defensor na willing siyang humarap sana sa naturang hearing. Matatandaan na sa huling pagdinig noong 4 ng Hunyo ay lumabas ang ulat na sinuhulan umano ni Defensor ang 18 dating sundalo para naman tumistigo sa issue ng flood control anomaly, bagay na una nang itinanggi ng dating mambabatas at maging ng mga dating bodyguards. Samantala, hindi rin dumating si dating House Speaker Martin Romualdez, maging si Representative Sia Alonto Adjong, Representative Jose Alvarez at Representative Jam Baronda at Representative Leila de Lima. At sa sulat na ipinadala ni House Secretary General Cheloy Garapil ay idinahilan ang mababang kapulungan yung issue ng parliamentary courtesy sa hindi pagharap ng mga naturang mambabata. Sa kabila nito ay tinuloy naman ang naturang hearing at nandun ang ilang kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan bilang resource person na sumagot ng mga katanungan. Samantala, naglatag naman ng isang kabaong ang grupong Sikad Pilipinas sa labas ng Senado na may nakasulat na nakikiramay ang sambayanang Pilipino. Ayon sa grupo, ang kabaong ay sumisimbolo sa umano'y unti-unting pagkawala ng demokrasya sa bansa kasabay ng patuloy na tensyon at kaguluhan sa pamahalaan. Ang Sikad Pilipinas ay binubuo ng mga taga-suporta ni Senador Ronald Bato de la Rosa at Vice President Sara Duterte. Nagsagawa rin ang grupo ng kilos protesta upang iparating sa pamahalaan ang kanilang mga hinaing at panawagan. Ilang araw nang nagsasagawa ng protesta ang nasabing grupo sa labas ng Senado at iginiit na magpapatuloy sila sa kanilang pagkilos bilang pagpapakita ng suporta sa mga kaalyado ng pamilya Duterte. Samantala, nakantabay naman ang kapulisan sa lugar upang mapanatili pa rin ang kaayusan at seguridad habang isinasagawa ang mga aktibidad ng grupo. Kaugnay dyan mga kabombo at mga ka-Star Nation, nating kumustahin sa mga oras na ito kung nadagdagan pa ang bilang ho ng mga nagsasagawa ng kilos protesta sa kabila ng natapos na ng maaga yung pagdinig ng Blue Ribbon Panel. May balita dyan si Star DJ Kimi mula sa Pasay City. DJ Kimi, please come in. Bombo Dennis, Bombo Ever, magandang hapon. Nakahanda na nga ang grupo ng kapulisan dito sa labas ng Senado para sa ikakasang kilos protesta ng mga rallyista ngayong araw yan ng Lunes, June 8, 2026. Alas 6 pa nga lang nga ng umaga nang magsimulang magbantay ang PNP dito sa labas ng Senado para siguruhin ang peace and order kaugnay sa nagaganap nga na consultative meeting o sa naganap na consultative meeting sa Senado ngayong araw. Makikita rin ang mga barbed wires sa ilang bahagi sa labas ng Senado at ayon kay NCRPO Director MJen Anthony Aberin, nag-deploy sila ng mahigit 600 bilang ng mga polis sa area.
Ilan sa mga maagang nagtungo dito sa labas ng Senado, ang ilan sa mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, VP Sara Duterte at Senator Bato de la Rosa. Present rin ang mga taga-suporta ng tinatawag nilang Brave 13 na Cayetano Block. Kanya-kanyang tayo rin ng mga tent ang mga rallyista dito sa tabing bahagi sa labas ng Senado at inaasahang hanggang mamayang hapon pa sila magsasagawa ng kanilang panawagan kasabay sa naganap na public hearing ngayong Lunes yan. Pakinggan naman natin ang pahayag ng ilang mga Duterte supporters dito sa Pasay City. Ang dahilan kung bakit po kami nandito ngayon sa harapan ng Senado upang suportahan yung grupo ni Senator Cayetano dahil siya ang tamang iniluklok bilang Senate President ng Senado. At isa pang rason kung bakit nandito po kami ay sinusuportahan namin ang kanilang laban para sa ganon ay malaman ng taong bayan ang katotohanan tungkol dito sa nagaganap na flood control scandal Senate Blue Ribbon hearing. Ayan nga, napakinggan natin, Bombo Dennis, Bombo Ever, ang pahayag ng ilang mga supporters nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, VP Sara Duterte, and of course si Senator Bato de la Rosa at ng Cayetano Block. As of the moment, Bombo Dennis and Bombo Ever, wala pa naman tayong nasasaksihan na komosyon o tensyon. Kalmado pa naman ang sitwasyon dito sa labas ng Senado. Bukod sa mga pagpapatugtog ng mga rallyista patungkol nga sa kanilang pagsuporta kay dating Pangulo Rodrigo Duterte at kay VP Sara Duterte. Bombo Dennis? Okay, may tanong ko lamang, DJ Kimi, hanggang kailan balak manatili nitong grupo ni Ginong Dupaya dyan sa harapan ng Senado, knowing na nakabakasyon yung Kongreso ngayon, kabilang siyempre yung lower house and the upper house. Ngayong araw lang merong hearing, pero after that wala naman ang sesyon. Naabangan sila, hindi naman nahaharap dyan yung mga senador. So hanggang kailan sila mananatili sa kanilang pagtitipon-tipon dyan, DJ Kimi? Bombo Dennis, according sa ating mga nakalap na impormasyon dito sa mga supporters, balak nila hanggang hapon. Pero walang exact time kung anong oras ng hapon sila matatapos. Kasi as of the moment, may ilang mga dumarating na Muslim group dito at nakikita rin natin yung ilang mga posters o yung mukha mismo ni Senator Bato de la Rosa na bit-bit ng ilang mga supporters at nadadagdagan ang bilang nila. Nagkaroon pa sila dito ng mga pagtitipon, may mga inihahayag sila na mga panawagan at hinaing patungkol nga sa naganap na hearing kaninang umaga nga, Bombo Dennis. DJ Kimi, thank you so much. Mula rito sa Senate of the Philippines, nag-uulat o sa labas ng Senado, nag-uulat Star DJ Kimi ng 102.7 Star FM Manila. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, doon naman po sa nangyaring pagyanig ay nagkaroon po ng malakas na lindol na tumama po dyan. Kanina, nasa magnitude 7 pa po ito, pero itinaas na ito sa magnitude 7.8 na lindol. Yung tumama po dyan sa may timog na bahagi ng Mindanao. Kaninang alas 7:37 po yan ng umaga. Base sa ulat mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, natukoy ang sentro po ng lindol sa layong 13 kilometro timog kanluran yan ng General Santos City at may lalim na 10 kilometro. Naitala ang pinakamalakas na pagyanig sa General Santos City na umabot pa sa intensity 7. Habang intensity 6 naman ang naramdaman sa may Palimbang at Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat. Sa Davao City, Kidapawan, Carmen at ilan pang bayan sa Sultan Kudarat at Zamboanga del Norte ay umabot naman sa intensity 5. Katamtamang pagyanig na intensity 4 ang naramdaman naman sa Mati City, sa may Buog, Caraga, Manay at Tarragona
habang intensity 3 naman ang naramdaman sa may Butuan City, Mainit, Dapitan City at ilan pang bayan sa Zamboanga del Sur. Mas mahina naman ngunit ramdam pa rin ang lindol sa ilang bahagi ng Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Leyte at Southern Leyte na nasa intensity 2. Sa instrumental readings naman, nakapagtala ng intensity 7 sa Coronadal City at sa may Santa Maria. Gayon din sa Davao Occidental. Nasa intensity 5 naman sa may Davao City at intensity 3 sa may Abuyog, Leyte at intensity 2 naman sa may San Francisco at Dulag, Leyte. Nagbabala naman ang PHIVOLCS na maaring magkaroon ng aftershock sa mga susunod pang oras o araw. Wala pang abiso o nagkaroon na rin po ng tsunami warning, ngunit patuloy din ang pagmomonitor sa sitwasyon sa mga nasabing lugar. Pinapayuhan naman po ang mga residente na manatiling alerto, umiwas sa mga gusaling may pinsala at maghanda ng emergency kit para sa kaligtasan. Ngayon yan mga kabombo, malungkot na balita. Meron hong naitalang 2 binawian ng buhay dyan sa magnitude 7.8 na lindol sa South Cotabato pa lamang. At inaalam pa ho ang sitwasyon sa iba pang panig ng Mindanao. Yung klase at trabaho ay suspindido. May balita mula dyan sa bahagi ng South Cotabato at iba pang mga lugar na kanilang nilibot. Si Bombo Mira Serbo ng Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Dennis at Bombo Ever, magandang tanghali. 2 kataong kumpirmadong nasawi matapos yanigin nag-magnitude 7.8 na lindol ang lalawigan ng South Cotabato alas 7:37 nitong umaga ng June 8, 2026. Ito ang kinumpirma ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Rolly Dwayne Aquino na ang mga nasawi ay mula sa bayan ng Tupi, South Cotabato. Ayon kay Aquino, ang unang biktima ay nadaganan ng mga gumuho na debris habang ikalawa naman ay binawian ng buhay matapos atakihin sa puso o makaranas ng cardiac arrest dahil sa matinding takot habang lumiliyab ang pagyanig. Naitala ang PHIVOLCS ang epicenter ng lindol sa bayan ng Maasim, Sarangani, ngunit naramdaman ang mapinsalang intensity 7 sa buong probinsya ng South Cotabato. Dahil sa lakas ng lindol, Bombo Dennis, nagdulot ito ng malawakang takot at trauma kung saang maraming mag-aaral sa mga pampublik kung paaralan ang hinimatay. Nagtamo rin ng malalaking bitak at pinsala ang mga pader ng Coronadal National Comprehensive High School at Coronadal Central Elementary School 1. Bukod sa mga paaralan, nagtamo rin ng pinsala ang ilang mga pribadong apartment, mga kabahayan at nagkaroon ng mga bitak sa mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Agad namang ipinag-utos ng Department of Education Region 12 na ang suspensyon ng klase sa unang araw pa lamang ng pasukan upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. Nagdeklara rin si South Cotabato Governor Reynaldo Estamay Jr. ng suspensyon sa pasok ng mga empleyado sa Kapitolyo ng lalawigan. Sinuspindi rin ang operasyon ng Coronadal City Hall upang bigyang daan ang inspeksyon sa integridad ng mga gusali ng gobyerno. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, patuloy ang isinasagawang damage assessment ng mga otoridad sa lahat ng mga apektadong lugar at pinayuhan din ang publiko na manatiling alerto dahil sa mga patuloy na nararanasang aftershocks sa rehiyon. Para sa karagdagang impormasyon, ito iparinig natin si Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Rolly Dwayne Aquino ng South Cotabato. Nagpalabas ng abiso ang ating gobernador na suspended ang lahat ng pasukan dito mula elementary, high school at college. Suspended mo lahat ng trabaho at dahil sa dito po, government and private. Si Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng South Cotabato, Rolly Dwayne Aquino. At yan ang ulat mula dito. Bombo Mira? Yes, Bombo Dennis. Oo, may tanong ko na lamang sapagkat kanina sa ating special coverage ay nabanggit ng ating mga reporter mula sa Bombo Radio Gensan at Bombo Radio Coronadal na may ilang lugar na nawala ng power supply nung kasunod ng pagyanig. How about dyan sa area ng South Cotabato, Sultan Kudarat at mga paligid na lugar ng Coronadal City? Nagkaroon din ba ng epekto sa inyong power supply, power lines at maging dun sa telecommunication lines, Bombo Mira?
Yes, Bombo Dennis, according to Socoteco 1, ito yung electricity provider dito sa buong lalawigan ng South Cotabato, temporaryong pinatay yung mga linya muna ng mga kuryente in order for to assess and monitor yung iba't ibang bahagi ng probinsya ng South Cotabato. As of now, Bombo Dennis, bumalik na rin po ang kuryente dito sa syudad ng Coronadal. Pero kanina, right after na nangyari ang pagyanig, masyadong mahirap yung signal at buong syudad ng Coronadal ang naka-experience ng pagkawala ng kuryente. Bombo Dennis? Sige. Si Bombo Ever may tanong din. Yes, follow up lang Bombo Mira, doon nga sa mga schools kung saan ngayon sana supposedly yung unang pasukan ng mga estudyante dyan sa Mindanao, pero naantala ito dahil nga ito sa tumamang malakas na lindol. So far, wala bang mga naitala na injuries o ngayon sa mga estudyante o sa mga guro dyan sa mga eskwelahan dyan, Bombo Mira? So far dito naman sa syudad ng Coronadal, Bombo Ever, wala naman naitalang mga sugatan or casualty, except also sa mga estudyante na naka-experience ng hyperventilation because sa naramdaman nilang kaba during sa nasabing pagyanig. So far naman na Bombo Ever, manageable naman yung situation dito sa lungsod ng Coronadal at patuloy pa rin na chine-check, mini-monitor ng ating mga authorities from the Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, pati rin yung CDRRMC ng lungsod ng Coronadal and even the Bureau of Fire Protection ng Coronadal, yung iba't ibang gusali dito sa syudad ng Coronadal. Kasi na-mention ko earlier, Bombo Ever, na may natibag na pader from Coronadal Central Elementary School 1 at yung sa Coronadal National Comprehensive High School. So far, wala namang mga naitalang mga estudyante na nasugatan dahil sa nasabing pagtibag ng pader. Bombo Ever? As of now, Bombo Mira, wala namang may nagpapatuloy ba na rescue operation, especially doon sa mga nabanggit mo na mga gumuho na mga gusali, kung may mga natrap na mga individuals doon. As of now, meron bang ongoing na rescue operations? Actually, Bombo Ever, chine-check pa ng ating Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng South Cotabato lahat ng mga lugar dito sa lalawigan ng South Cotabato. Kasi Bombo Ever, yun yung pahirapan nawala yung signal, nawala rin yung kuryente kanina. So as of now, according sa ating PDRRMO, patuloy pa rin silang nagko-consolidate ng mga karagdagang report. Pero dito sa lungsod naman ng Coronadal, sinsuspended naman yung klase at yung mga trabaho sa gobyerno, nagpapatuloy pa rin yung pag-check ng mga ilang mga building just to make sure na walang mga damages at okay pa rin siyang gamitin. Bombo Ever. Right, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat Bombo Mira at mag-ingat pa rin kayo dyan dahil inaasahan yung mga aftershocks. Baka abutin pa raw ng bare months yung mga aftershocks after this Bombo Mira. So ingat-ingat. Maraming salamat Bombo Dennis at Bombo Ever. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Samantala, po ng tsunami warning sa Siyam na probinsya kasunod ng tumamang malakas na 7.8 magnitude na lindol sa Sarangani nitong umaga ng Lunes. Sa inilabas na localized tsunami warning ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, inaasahan na mahigit 1 metrong taas ng alon ang tatama sa coastal areas, bays at strait at gayon din na maaaring magtagal ito ng ilang oras. Kabilang sa coastal areas sa mga probinsya na ibinabala ang naturang tsunami warning ay sa may Sarangani, Davao Occidental, South Cotabato, Sultan Kudarat, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Pinapayuhan naman ang mga residente sa mga nasa coastal areas sa mga nabanggit na lugar na agarang lumikas sa pinakamataas na lugar. Samantala, sa mga dagdag nating balita, Bombo Ever, naka-full alert naman ang Philippine Red Cross sa mga oras na ito kasunod ng tumamang malakas na pagyanig. Ito yung 7.8 magnitude na lindol sa bahagi ng Sarangani at mga karatig na lugar nitong umaga ng Lunes. At sa naging pahayag nga ng naturang tanggapan ay inanunsyo nila ang pagkilos ng kanilang mga tauhan doon sa emergency team na nasa ground para naman suriin
ang mga pinsala sa istruktura at aktibong makipagtulungan sa emergency evacuation, assets at relief operations at katuwang yung mga lokal na otoridad. Bilang parte naman ng agarang pagresponde sa mga apektado ng lindol, na-activate ng Philippine Red Cross ang 17 Red Cross volunteers habang dineploy ang mga ambulansya sa bahagi ng North Cotabato, South Cotabato at Hingoog City para naman sa pag-assist o pag-alalay doon sa mga apektadong komunidad at ma-monitor pa rin ang sitwasyon sa ground. Sa North Cotabato National High School, nirespondihan ng Philippine Red Cross ang 13 estudyante na nakaranas ng hyperventilation, kasunod naman ng malakas na lindol na naitala. Sa dagdag pang balita, bukod dun sa magnitude 7.8 na lindol, nakaranas din ng magnitude 6.7 na aftershock. Kasunod po yan ng nasabing main quake at ito ay tumama sa Maasim, Sarangani nitong umaga rin ng Lunes. Ang aftershock mga kabombo ay naitala kaninang bago mag-alas 9 ng umaga at mahigit isang oras yan matapos na tumama ang main quake sa nasabing bahagi ng ating bansa. At may lalim ito na 44 na kilometro. Naitala naman ang aftershock sa may Balut Island sa bayan ng Sarangani, Davao Occidental. Nai-record din mga kabombo ang intensity 3 sa General Santos City, Davao City, Zamboanga City at Surala, South Cotabato. Maliban dito, naramdaman din ang intensity 2 sa Kiamba sa Sarangani pa rin at sa Tibolis, South Cotabato. Abang mahina naman na intensity 1 ang nai-record sa Mlang, dyan pa rin sa Cotabato at Maitom sa Sarangani. At inaasahan mga kabombo, mga Kastar Nation ang tuloy-tuloy na monitoring hinggil naman dito sa sabing pagyanig. Samantala, dako tayo sa mga karagdagan pang update at nakamonitor mga kabombo ang Department of Energy sa lagay ng energy facilities kasunod naman ng tumamang malakas na lindol sa Sarangani nitong umaga ng Lunes. Sa isang statement, sinabi ng Energy Department na na-activate na nito ang kanilang task force on energy resilience at may kaugnayan sa electric cooperatives, distribution utilities at oil industry stakeholders para naman suriin ang epekto ng lindol sa energy facilities sa bahagi ng Sarangani at mga karating na lugar. Ito ay alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makapagsagawa ng agarang assessment at critical infrastructure matapos naman ang malakas na pagyanig. Kasalukuyang kinakarap nga ang sitwasyon doon at nangangalap naman ng impormasyon o data ang ahensya ng gobyerno o mga ahensya ng gobyerno para naman malaman ang sitwasyon lalo na sa mga power lines at substation, distribution facilities, depot at iba pang mga pasilidad na maaaring maapektuhan. Patuloy din ang monitoring para naman matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente gayon din ang langis na nasa mga apektadong komunidad. Marami pa tayong mga balita, susunod na. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kuha pa po tayo ng makaragdagang balita mula dyan sa lalawigan, kaugnay pa rin po ng pagtama ng malakas na magnitude 7.8 na lindol. Meron pong isang mall at paaralan sa Davao ang napinsala kasunod ng tumamang malakas na lindol. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao. Nagtamo ng pinsala ang isang shopping mall sa Buhangin, Davao City at ang Matanaw National High School sa Davao del Sur matapos ang malakas na magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa Mindanao mga pasado alas 7:37 ng umaga nitong Hunyo 8 nitong kasalukuyang taon na.
Batay sa ulat ng PHIVOX, ang sentro ng lindol ay naitala malapit sa baybayin ng Sarangani at may lalim na 10 kilometers. Naitala rin ang intensity 5 sa Davao City habang intensity 7 naman na ang naranasan sa General Santos City. Dahil sa malakas na pagyanig, nagmamadaling lumikas ang mga residente mula sa kanilang mga tahanan, establishmento, paaralan, ospital at mataas na gusali upang makaiwas sa posibleng panganib. Maraming empleyado, estudyante, pasyente at mga mamimili ang pansamantalang inilikas habang nagpapatuloy ang pagyanig. Dito naman sa Davao City, agad na nagsagawa ng evacuation procedures ang iba't ibang mga paaralan, tanggapan at pribadong establishmento. Isinailalim din sa suspensyon ng mga klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan. Gayun din ang trabaho sa mga lokal at pambansang tanggapan ng pamalaan ng lungsod. Naranasan din sa ilang bahagi ng Davao Region ang pansamantalang pagkawala ng kuryente matapos ang lindol. Dahilan upang magsagawa ng inspeksyon ang mga kinauukulang ahensya sa mga pasilidad ng kuryente. Samantala, bumagsak ang isang bahagi ng semento sa labas ng isang shopping mall sa Buhangin, Davao City. Sa Davao del Sur naman naitala o naiulat ang pagguho ng bahagi ng gusali ng Matanao National High School sa lungsod ng Matanao. Naglabas din ng tsunami warning ang mga otoridad kasunod ng malakas na lindol habang patuloy na minomonitor ang sitwasyon at ang pasilidad ng mga aftershock. Naglabas din ng tsunami warning ang mga otoridad kasunod ng malakas na lindol habang patuloy na minomonitor ang sitwasyon at ang posibilidad ng mga aftershocks. Sa kasulukuyan, patuloy pang tinatasa ng mga otoridad ang lawak ng pinsalang dulot ng lindol at wala pang opisyal na ulat ng mga nasawi kaugnay ng mga naitala insidente. Report mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Davao, ito si Bombo Bianca Queens, Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information na Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin yan mga kabombo, ang iba't ibang tanggapan ng gobyerno ay pinakilos na rin kaugnay po niyan. Yung klase sa mga apektadong lugar sa Mindanao suspendido kasunod nga ng 7.8 magnitude na lindol. Yung damage assessment agaran daw na isasagawa sa lalong madaling panahon. Pati ang Philippine Coast Guard mga kabombo ay pinakilos na rin kaugnay doon sa inilabas na tsunami warning. Alamin natin ang mga karagdagang update mula kay Bombo Isa Cotoner. Yes, sa Bombo, Dennis, naudlot nga yung dapat na pagbubukas o yung programa para nga sa pagbubukas ng klase doon sa may Cotabato City kung saan ito rin ay dinaluhan din mismo ni Department of Education Secretary Sani Angara dahil nga yan sa lindol na magnitude 7.8. Ayon sa Department of Education, agad silang nakipag-ugnayan sa mga regional division offices upang alamin ang kalagayan ng mga paaralang naapektuhan ng lindol sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Batay sa mga paunang ulat, gumuho ang isang gusali sa Matanao National High School sa Davao del Sur kasunod ng malakas na pagyanig. Dahil dito, sinuspinde ang mga klase sa lahat ng antas sa mga apektadong lugar sa Mindanao. Sinabi naman ni Department of Secretary Angara na agad na ipinakalat ng kagawaran ang kanilang mga engineers sa mga na magsagawa ng inspeksyon sa mga paaralan. Magpapadala rin ang Central Office ng mga structural engineer upang tumulong sa pagtukoy ng lawak ng pinsala sa mga gusali. Kaugnay nito, nagsasagawa na ng rapid damage assessment ang ahensya sa mga paaralan upang matiyak na ligtas sa mga gusali at pasilidad bago muling gamitin ng mga mag-aaral at guro. Binigyan din ng ahensya na natiling pangunahing prioridad nito ang kaligtasan ng mga estudyante, guro at mga kawani. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Education Secretary Sani Angara. Teachers at principal na huwag nating kalimutan, tayo yung pangalawang magulang ng ating mga bata. So I'm happy na very mabilis naman yung pag-evacuate ng mga eskwelahan at pag-uwi ng mga bata. So although may nakita akong a few children na nandito pa. Pero okay lang naman kasi bahagi ho yan Dapat handa tayo dahil at any time pwedeng. Samantala, sa ibang pambalita naman, itinaas na rin ng Philippine Coast Guard ang antas ng kahandaan at pagpapatupad ng mga hakbang pangkaligtasan sa mga baybaying lugar matapos nga maglabas ng tsunami warning kasunod ng magnitude 7.8 na lindol na tumama sa karagatang malapit sa Sarangani ngayong araw.
Ipinakalat na rin ng kanilang mga personnel sa mga posibleng maapektuhang lugar na may tsunami warning at nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para sa kaukulang paghahanda at paglikas ng mga residente kung kinakailangan. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab, nag-deploy na ng mga tauhan sa Sarangani, Davao Occidental, Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Zamboanga at iba pang lugar sa Mindanao upang tumulong sa pagpapakalat ng impormasyon at pagsuporta sa mga komunidad sa baybayin. Pinayuhan din ng ahensya ang mga mangingisda at residente sa mga coastal area na mahigpit na sundin ng mga babala ng mga otoridad. Inabisuhan ng mga may-ari ng bangka na tiyaking ligtas ang kanilang mga sasakyang dagat at umiwas muna sa mga baybaying lugar habang umiiral ang babala. Bagaman nananatiling mahinahon yung kondisyon nga sa dagat sa may baybayin ng Maasin, Sarangani at General Santos City, patuloy pa ring minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon at hinihikayat ang publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pagdinig sa mga reklamo laban sa pamilya Villar, ipagpapatuloy ngayong araw dyan sa Department of Justice. Ang Securities and Exchange Commission sinagot naman ang kontrasalaysay ng mga inireklamo. May balita si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, muling ipinagpatuloy ang pagdinig sa mga reklamong kinakarap ng pamilya Villar at iba pa sa Department of Justice ngayong araw, ika-8 ng Hunyo. Ito nagkaroon ng paglilinaw at mabusising mga pagtatanong ng prosekusyon sa audit firm ng Punong Bayan and Arroyo sa ginawa nilang pag-aaral sa halaga ng ilang mga ari-ariana ng Villar Group. Ayon kay Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong, hindi umano anya inaasahan ang sagot ng naturang audit firm hinggil sa ibinahaging draft financial statements sa kumpanya ng mga Villar. Sa naganap na clarificatory hearing, ilinaw ng Punong Bayan and Arroyo audit firm na ibinigay nila sa Villar Group ang draft financial statements dahil sa hiniling ng kumpanya. Ito'y kahit ongoing pa ang kanilang pagsusuri o proseso ng auditing noong 2024 sa mga investment properties. Depensa naman nila ay ipinasa ang naturang draft financial statements para makita ang posibleng epekto o impact sa costing ng ari-ariana. Kaugnay niya natin pakinggan si Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong. It's more on the Punong Bayan clarificatory hearing because I did not expect an answer from Punong Bayan, kaya sila nagbigay ng draft consolidated FS for 2024. Despite the fact na ongoing pa pala yung audit nila at that time, hindi pa tapos. Binigay daw nila yon, narinig nyo naman, just to show to the company or submit to the company upon the request daw of the company kung anong impact sa paggamit ng fair value method of valuating the investment properties as against the original cost method na ginamit bago bilhin yung mga 400 hectares yata na lupa. Subalit tumanggi nang sabihin ni Prosecutor Peter Ong kung maituturing nagkaroon ng irregularidad sapagkat aniyay hindi pa tapos ang kaso. Yung pamana, naging malinaw sa nangyaring clarificatory hearing ang rason o dahilan ng audit firm kung bakit ibinagi ang naturang financial statements sa Villar Group. Lumitaw rin na hindi umano otorisado o walang pahintulot raw mula sa audit firm ang ilabas ng kumpanya ang draft financial statements sa mga ari-arian ng naturang pamilya. Muli si Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong. I cannot answer your question, still pending yung kaso. Basta ang klaro lang sabi ni Punong Bayan, while our audit is still ongoing, there was just a request from the company to determine the impact of the use of the fair value method of valuing their investment property. Ang natanong ko lang, did you authorize directly or indirectly, did you consent na ilabas yan sa publiko? Wala daw. Napag-alaman na lang nila nung lumabas na. By the Villar Group. Sila yung naglabas. Villar Group at the post sa PSE Edge. That the board, if I could recall the wording, the board authorized the approval and the release of the 2024 financial statement.
Sa darating na July 1, 2026 sa ganap na alas 2 ng hapon, itinakda ang susunod at posibleng huling pagdinig ng mga reklamo para makapagsumite ng depensa o sagot ang kampo ng mga Villar sa Department of Justice. Naharap sina former Senators Manny at Cynthia Villar at Senators Mark at Camille Villar, Villar Land Holdings and Corporation at pa sa reklamong market manipulation, insider trading at misleading disclosures na isinampa ng Securities and Exchange Commission o SEC. May isa pang ulit natin pakinggan si Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong. Narinig nila lahat ng mga tinanong kong clarificatory kay Punong Bayan, which affects them. I mean, some of the respondents, they heard yung mga questions and answers with regards sa PSECMIC kung Makati Taguig. Natanggap nila yung reply affidavit ng SEC ngayon, pati compliance. The last thing that will happen now sa July 1 is for them to submit their rejoinder affidavit para sagutin yung mga yon. Para depensa ng sarili nila. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Naka-standby mga kabombo ang Philippine Emergency Medical Assistance Teams ng Department of Health. Yan ay mula sa Luzon at maging sa Visayas para naman maglatag ng kanilang field hospital kasunod ho ng tumamang malakas na pagyanig na 7.8 magnitude dyan sa may Sarangani itong umaga ng Lunes. Sa isang statement na ipinalabas ng naturang grupo at pinangungunahan ni Health Spokesperson at Undersecretary Albert Domingo na agad na-activate ang crisis protocol sa Department of Health Hospitals at Center for Health Development Regional Offices. Nagsagawa rin ng rapid assessment sa katayuan ng mga health facilities ng Department of Health at mga lokal na pamahalaan para naman matiyak na ligtas ang mga ito na pagdalhan ng mga posibleng pasyente na naapektuhan ng lindol. Nakahanda naman ay deploy ang Health Emergency Response Teams sa mga ospital ng Department of Health at mga Center for Health Emergency Development batay na rin sa ground operations. Nagpaalala naman ang Department of Health sa lahat ng mga nasa lugar na apektado ng lindol na mag-ingat doon sa mga posibleng aftershocks at sumunod sa umiiral na tsunami warning protocols upang matiyak ang kanilang kaligtasan sa ganitong sitwasyon na mayroon pa rin mga naitatalang karagdagang pagyanig. Dako naman po tayo dyan sa Malacanang, si Pangulong Bongbong Marcos nag-utos na ng agarang aksyon matapos nga ang nangyaring lindol at tsunami warning dyan sa may Mindanao. Kumuha pa tayo ng makaragdagang report mula kay Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi bibitawan at iiwanan ng pamahalaan ang Mindanao kasunod ng pagyanig na tumama dito, partikular sa Sarangani kaninang umaga. Ayon sa Pangulo, kumikilos ang national government para tugunan ang agarang pangangailangan ng mga taga Mindanao na naapektuhan ng malakas na lindol. Dagdag pa ng Pangulo, patuloy din ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga concerned regional offices, pati na ang mga local chief executive na nasa ground. Kaugnay nito, tiniyak din ng Presidente na magbibigay sila ng update o pinakahuling mga ulat na may kinalaman sa ginagawang aksyon ng pamahalaan. Una dito, nagbigay na ng kautusan ng Pangulo sa Department of Social Welfare Development na maghanda at matiyak ang kailangang mga relief goods at tiyaking nakahanda at maayos na mapapatakbo ang mga evacuation center. Pinakikilos din ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways para magsagawa ng assessment sa pinsala ng mga kalsada, tulay at iba pang mahahalagang infrastruktura at matiyak na bukas ang mga rutang kinakailangan para sa paghahatid ng kailangang tulong. Isinailalim na rin sa Red Alert ng National Disaster Risk
Reduction Management Council ang mga operations center nito matapos magdulot ng matinding pinsala sa mga infrastruktura, kuryente at komunikasyon sa Region 9, Region 10, Region 11, Region 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kasalukuyan ding isinasagawa ang paglikas sa mga baybayin dahil sa banta ng tsunami. Naka-standby din ang mga rescue units ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Nagbabala naman ang NDRRMC sa publiko na huwag munang bumalik sa mga napinsalang bahay at gusali dahil sa banta ng aftershocks. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ang Pangulo at kailangan tumugon po lahat ang ahensyang involved dito at concerned agencies. At alam po natin ang pondo po sa ngayon ay sapat pa para sa pagsasagawa po ng pagligtas at pag-rescue at para po maibsan ang impact ng nangyaring sakuna nitong araw na po. Samantala, sa ibang balita naman, nananawagan si ABRA Representative J.V. Verno sa pamahalaan na pabilisin ang pagpapatatag ng mga sakahan o land leveling upang masigurong episyente ang paggamit ng tubig ng mga magsasaka laban sa banta ng El Nino. Ang panawagan ay bunsod ng plano ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration na hikayatin ang mga magsasaka na magpatag ng lupa na ayon kay Representative Vernos ay mahirap gawin ng mga maliliit na magsasaka dahil sa kakulangan ng makinarya. Dahil dito, isinusulong ni Bernos at Solid North Party List Representative Ching Bernos ang House Bill number 6516 o ang Bangod Bukid Bill upang magtatag ng National Farmland Leveling and Reconstruction Program na magbibigay ng libreng suporta at makinarya sa sektor ng agrikultura. Sa panig naman ng Kamara dito sa House Prosecution Panel, tuloy na ang paggulong ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at matapos maresolba ang usapin. Ito ang kinumpirma ni Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro kung saan binigyan din niyang handang-handa na ang kanilang koponan pati na ang kanilang ilalatag na pre-trial briefing. Ayon kay Luistro, kasalukuyan ng nagtungo si House Secretary General ng Kamara sa Senado upang formal nang isumite ang kopya ng kanilang manifestation. Naglalaman ang naturang dokumento ng paliwanag at justification ng House Prosecution Panel kung bakit pinili nilang huwag nang maghain ng tugon o reply sa mga sagot na isinumite ng kampo ni Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. And right now, the Secretary General of the House of Representatives is already on its way to the Philippine Senate to submit the manifestation which contains our justification why we opted not to file a reply to the answer filed by the respondent Vice President. Sa kabila po ng mga komosyon, irregularidad na nagaganap doon sa Senado ng Republika ng Pilipinas, ang 11 prosecutors po ay hindi natitinag at handang humarap sa papalapit na impeachment trial. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa nating update mga kabombo, 18 dating bodyguards ni Saldico ay tinawag na mga marites ng ilang individual. Dating mambabatas mula sa Kabataan Party List ay kinundi na yung naging akusasyon na pagtanggap niya ng mali-maletang pera. May update at naging panayam ang Bombo Radio Kalibo. Mariing kinundi na ni dating Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang akusasyon ng 18 dating miyembro ng Marines na umano'y tumanggap siya ng perang nakalagay sa maleta. Ayon kay Manuel, walang katotohanan ang naturang aligasyon at isa lamang itong desperate act of political demolition na naglalayong sirain ang kredibilidad ng sinumang nagsusulong
ng pananagutan laban sa mga Duterte. Iginiit ng dating kongresista na wala silang kinalaman sa isyu ng flood control scandal dahil wala namang infrastructure projects na saklaw ng kanilang mga opisina noon. Dahil umano sa kawalan ng anumang naipapakitang ebidensya, itinuturing ni Manuel na tila naging mga marites ang mga dating Marines dahil sa pagpapakalat ng mga aligasyong hindi naman napapatunayan. Kasunod nito, nanawagan siya sa publiko na maging mapanuri sa mga impormasyong lumalabas at tiyaking nakabatay ang mga ito sa beripikado at mapagkakatiwalaang datos. Sa ngayon, wala pang inilalabas na opisyal na dokumento o ebidensya upang suportahan ang mga paratang laban sa kanila. Nauna na ring itinanggi ng mga dating makabayan lawmakers na sina Franz Castro at Arlene Brosas ang kaparehong akusasyon. Inaawa ko kasi parang pinagtatawanan na lang ng marami nating mga kababayan ang 18 Marines turned Marites kasi parang inuulit na lang nila yung kanilang style na gumagawa sila ng mga listahan, wala namang matibay na mga ebidensya, kaya tuloy sobrang nakakatawa na lang. Pero syempre kung siseryosohin natin, nagsasayang sila ng oras at resources dun sa Senate. Pera ng bayan yung ginamit para dun sa Blue Ribbon Committee na sa totoo lang at this point, illegitimate na nga. Kasi ang dapat na chairperson based on the Senate reorganization recently, Senator Erwin Tulfo na ang chair ng Blue Ribbon Committee. So yung fake na Blue Ribbon Committee, hindi platform lang para sa mga peking testimonials ng mga Marines turned Marites. Si dating Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa kanya naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo. Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga Kastar Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas o Mindanao, lalo na't may malakas na pagyanig na naramdaman po dyan sa parte ng Mindanao. Kaya tutukan ang mga update ng Bombo Radio Philippines. Maaari itong masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan nga sa Mindanao ay available po na mapapakinggan at mapapanood ang mga karagdagang update, lalo na yung mga coverage po ng ating mga himpilan dyan sa rehiyon ng Mindanao. Unahin natin sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman nasa may parte ng Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa bahagi ng Soc Sargent Region, napektado rin ng malakas na pagyanig. Nariyan naman ang Bombo Radio Jansan. Samantala sa Coronadal at mga karatig na lugar, dyan po sa bahagi pa rin ng Mindanao, South Cotabato, Sultan Kudarat at iba pang parte ho dyan, lalo na yung mga Ilonggo speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa Mindanao area, maaari pa rin po kayong maki-update dyan sa may Bombo Radio Malaybalay, gayon din po sa Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Kastar Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng prayer for peace in union with the prayer vigil for peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned,
and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 5 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Episode 23 sa DWFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Hunyo 8, tuiga 2026. Sa gihapon ini mo lang mga kurman, Bombo Chama Blanco Hofer sa mga nagapauna dalagkuhan karon ng mga balita. Iloilo National High School naka-record sa masobra sa 6,000 ka mga enrollees. Posible madugangan pa mga ginikanan na nagapadulong man sa tagsa sinika bulutuan sa first day of class. Pagbukas ng school year 2026-2027 sa Iloilo Central Elementary School ng Idma Dinalagon, ang mga enrollees naglabot sa 2,000 kag posible madugangan pa sa dugang pang mga balita. Iloilo City Government nagpangatag sang school supplies sa school kits para sa mga estudyante. Ginpangunahan ini ni Mayor Inday Raiza Treñas. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, Police sa Regional Office 6 handa nga i-deploy ang revitalized na police sa barangay region sa Region 12 kasunod sa nagluntad nga 7.8 na magnitude nga linog. Kagang PRO6 pa na man nga nagabantay sa nagkalain sining eskwelahan kadungan sa nga balik eskwela subong adlaw. Kung di matalagkuhan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udo. Mga nagklenabo sa bahin sa national scene sa aton sining mga kauturante amotok gina mayara sang drama naman iyang natabo bangod man ngiti na may dinaguso naman to sa sining pagsulod sang 18 ka mga anay soldado sa aton sining mga kabumbo as well as ang Senate Blue Ribbon Committee patigayon man sang ila siniyang pagpangahusisaw sa aton sining mga kasimanwa kon sa diin gintawag ni Senator Raffy Tulfo nga 18 ka mga kargador. Ginadiga man sang senador nga lunsay kabutigan daw kag ginhimo-himo lamang ang pahayag sang 18 ka mga soldado sang ginapatigayon ang ilihitimo siniyang hearing sang ilihitimo man nga Blue Ribbon Committee. Samtang sa aton sining mga kasimanwa, samtang padayon ang Blue Ribbon Committee, si Attorney Baligod ara sa talatapan ni Senator Robin Padilla, kaupod ang 18 ka mga soldado. Dito nagpatigayon man sila iya sa press conference sa aton sining mga kasimanwa nga nagadungan sa Blue Ribbon Committee. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbote ang chairman sa Blue Ribbon Committee nga si Senator Erwin Tulfo. Daw hindi man siya mapakali
Kay ti siyempre sa aton sini nga mga kulturan ginpatawag man sini sa Blue Ribbon na Committee under the Gatchalian na block. Ang 18 ka mga Marines apang sa aton sini nga mga kulturan dito sila yan nagadiritso sa talatapan sini ni Senator Robin Padilla kaga nagpanigayon sa press conference kaupod sa kay Attorney Maligod. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa suspend man sini manwa ang nasambitan sini karon nga Blue Ribbon na Committee hearing. Kagatigin na talana pa sa kung sano naman iya mapadayon ang nasambitan sini nga hearing karon sa aton sini nga mga kulturan. Amo ni ang ulihi man nga nagaklinabo dito sa may Senado samtang intayog naman sang 7.8 na magnitude nga linog ang area sang Mindanao. Kung sa diin sini Banwa madamo sa mga edipisyo ditong nagkalarusdak sa aton sini nga mga kulturan. As of the latest, may ginkonfirmar na din nga ginabawian sa kabuhi kag padayon pa sa karon nga ginahusisa sa aton sini mga otoridad sa palibot sa area sa Sarangani, area sa Jensan. Sa aton sini karon nga mga kabumbo kaga mayara gani isang tsunami warning man sini nga ginapagwa puwerte nga kakusog sa sambitan sini karon nga linog. Posible may mga aftershock pa nga matabo. That is why nga ginapalo nga aton sini nga mga kauturan dito. Later on tingwaan ta nga makapakigangot sa aton sini nga sister station. Agod nga mga musta kita sa ila dito sa aton sini nga pagpangalagan. By this time check ko na si Bombo Jomar Villa na puno sa mga estudyante nga excited na nga mag-eskwela, magbalik sa eskwelahan ang Iloilo National High School. Puno-puno ya ang natubang sining area bla sa Iloilo National High School or mas kilala bilang Nasyo. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa ila sini nga mga estudyante, sa mga bumulutho, sa ginpatigayon nga first day of class and of course mayara sa ginpatigayon man nga flag raising ceremony. Ang mga ginikanan sa aton sini nga mga kulturan bawti nagtambong man kaga nagasiding sa ila sini nga mga estudyante. Check taton bala sa aton sini nga mga kulturan ang report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report please go ahead. Bombo Champ, nagdangat sa 6,400 no ang na-record sa karon nga mga nakapa-enroll sini nga estudyante sa bahin karon sa Iloilo National High School no. Ining kadungan sa pagbukas sa klase no unagid sini nga klase subong sini nga Hunyo 2026. Sa aton sa di ka mga kabombo. Based diri sa record, medyo mataas ang mga numero no, sa mga naka-enroll. Subong ko ipanggid sa nagligad sa tuig. Nga ara lang sa 6,300 no, ang ila sining record diri. Kag sa diin, ginaluman nga ang ining data madugangan pa no, buwas sining adlaw kay ma-cater pa ni sila sa mga late nang kon magpa-enroll Bombo Champ no. So expected nga ma-range siya no mga 6,400 to 500 no mo nang gina-expectar karon sang nasambit sa ni karon nga blutuan ang mga estudyante ang mag-enroll no sa ila kag kay na gani no sa una sa ning adlaw sang klase Bombo Champ na puno sang mga estudyante ang nasambit sa ni karon nga blutuan. Kada same time ang araman ang presensya no sa ila sini nga mga ginikanan pakadto sa ila sini tagsa ka mga classroom no kun sa ila sining kwarto kadungan sining opening of class na. Sunod diri kay Ma'am Delora Cecilia Fantilio ang principal for sa Iloilo National High School Bombo Champ. May mga waiting pa sila no kun may nga gina-consider sini nga ma-accommodate nga mga ulihi sini nga pa-enroll. Sunod diri sa natungdan ang isa lang ni karon sa ginapreparahan nila no once kun magdamo pagid ang numero sang estudyante so dapat ma-control nila kay balan mo ang ratio sa ila sining eskwelahan 1:4
45, no? Isa ka manunudlo, 45 ka mga estudyante, no? Sa isa ka seksyon ang iya sini nga gina tudloan, no? To medyo damo-damo. Bombocham, suno siya hindi man ni makabig nga burden sa mga manunudlo bangod nga ti kabalo naman sila, no? Mag-handle sa mga mo sini kadamo sini karon niya mga estudyante sa isa gid lamang sini ka seksyon kag nagpati nga ti masarangan man sang manunudlo ang mag-handle sa mo sini kadamo sa sining mga estudyante. Bombocham, actually may mga kayo man, no, nga part sang establishment sa eskwelahan nga building kung sa dinti once kun mahumana ti ang iban sini nga mga numero sa mga estudyante mabuhin-buhinan, no? Kag same time ti ang tendency sila madugang naman sila no, sang mga manunudlo agod nga mabuhin-buhinan ang ining mga ginatudloan, no, sang mga existing karon sini nga mga manunudlo sa bebahin sang Iloilo National High School, Bombocham. Natural lang man na suno sa natungdan ang isa ka manunudlo nga hindi malikawan magugtas, no? Kagati nakabalo naman sila kung paano mag-handle sa nga mo sina karon niya nga sitwasyon sa aton sa nga mga kabombo kag ti ang part sang mga manunudlo na expect na gid man ang mo sina karon niya nga mga palabuton. Bombocham, no? Mabudlagan itudloan ang isa, duwa, ti ay hampan karon maglabot sa mga 45, no? 40 ka mga estudyante sa isa gid lamang sini ka seksyon sa aton sa mga kabombo. Ti panawagan kag ang panugyan sini sa mga kabataan kay subong may ara sila sa orientation, no? Subong sining una sining adlaw ay pamansang regular gid nga mag-start ang klase. Bombocham, so sundon kung anong mga patakaran, anong mga ipang-discuss sa ila sinisang itagsak ka mga manunudlo sa ila sining seksyon. Mga ginikanan ni Bombojo, mari excited man nga magbalik na sa eskwelahan ila si mga bataan o bantay gido? Amo gani kay na antes ang mag-start ang flag ceremony, Bombocham, ang iba niya ginikanan sagwa lang gulat kay gutok na to sulod. Ara pa gid sa sulod? May ito pa sa sulod. Kay while lang kinapasugtan, kay very crowded na. At yung makon mo, kung magatingob ka na ang 6,400 kay estudyante bla. Gutok Kung anok damo ni. Ang iban kay na sa video, tanah, why pa na kay late pa nagsulod mo. Siguro na trapikan to sila sa may haro ho. Or sa may ungka to. May mga ongoing dahil nga mga project. Ambay mo tong iban kay na ulihil na nagsulod. Sa ilang sining klasihan, Bombocham. Tiyan mo nang may obserbaran naton, kung nakasuksok lang siguro ka mga pulo to mga ginikanan, dumasalaan sa mga estudyante sa sagwa tong nagahulat sa aton sini nga mga kabombo. Actually, may na-interview kita, no, nga ginikanan, siguro pabati tani after sa kay Ma'am Delora Cecilia Pantilio, ang principal for sa Iloilo National High School, Bombocham, no, ti amo nang ginalauman nila nga may mga late enrollees pa ang magasulod sa ila sining bulutuan. Haribla sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Ang aton subong nga enrolled is 6,004, pero we are still waiting for some enrollees nga na late. So wala pa na sila na record, pero gamay naman lang ang aton nga mga bata nga wala ka pa enroll, na late sila enroll, and then we are going to accommodate them tomorrow. Din ang mas damo kung compare mo sa last year sa subong. Most likely siguro subong, mas damo subong kay nag-increase kita sa senior high school. Oo. In terms man sa mga teachers, ma'am, bastante man o doon lang kita? May ara kita, okay man ang aton nga teachers for now, pero ang may isa kita ka subject like Balis Ed, doon nagkulang kita dira kay ang number of hours nila subong is nag 4 hours na sila every week, kay before lang na sila twice a week, so nag-struggle pa kita dira to complete sang ilang number of teachers, but we are trying our best nga pag-abot sang instructional time
term, I mean, is makumpleto na sila. Ilang ratio to sa bumang sa teachers student? Teachers, most like, madira siya sa 1:40, 1:45. So ideal na siya. Amo na siya. Ideal naman na siya nga number of students inside the classroom Hindi man section. di man loaded sa teacher na mama mo na nga. Hindi man siya loaded kay hindi siya kadako ang number of students sa isa ka section. So nag-range lang kita from 45 to 48 in one section. Oo. Ma-notice na to, ma'am, lain-lain, no, may ito kinang taga-tapis ang mga nagpa-enroll, taga-delivery ang anong reaction ta? Ever since ang Iloilo National High School nag-cater sang not only students coming from the city but coming from the different municipalities as well as province. So, may ara kita taga Guimaras, damo-damo na diga enroll, may taga Antique, may taga Capiz, may taga Rojas, and iban gani may iban nga mga taga Negros do nag-ano pa nga may ari kita enrollees nga do nag-transfer sila. So, nagahatag kita almost mga 20% nga halin sa mga municipalities para ma-cater man naton ang ano kay this is a provincial high school nabilong siya sa Schools Division of Iloilo, so that is why nga we have to cater also students coming from different municipalities kay we are under the province of Iloilo. Ang mga late enrollees na tunong going We will accommodate them tomorrow. Kay Subong, may mga na-line up kita nga mga activities. Ang teachers Subong focus sila anay sa pag-cater sa mga kabataan nato. Nabatian si Ma'am Delora Cecilia Fantilio, ang Principal 4 sa Iloilo National High School, Bumbutsam. So all set naman kag-ready naman kay prior pa man sang pagbukas sang klase. Subong sa ning adlaw, nakapatigayon naman sila sa Brigada Eskwela nit. So naman tanan ang kinahanglan nalimpyuhan naman ang mga classroom Bumbutsam agod nga mangin na komportable man ang estudyante sa una sining adlaw sa ila sini karon nga pagsulod sa eskwelahan. Kaya magluwas na may mga ginikanan nga nagulupod sa pag umpisa sa klase. Actually ang kalabanan mala sini Bumbutsam nga may mga ginikanan ining mga grade 7 kay ining mga grade 8, grade 9. Last year tidra naman sila naka-school, kabalo naman sila kung anong ila sining obrahon, especially kung paano kag diin sila mag sakay abi sa jeep ang iban sila baguhanon nga nakasulod sa may Iloilo National High School. Isa gani diri natigayon taba pakigangutan si Ma'am Care Cuenca diri ni siya diri sa Maria sang Rizal, Estanzuela, City Proper. Ating bata niya ni grade 7. Bumbutsam, dira na siya na grade 6 sa may Rizal Elementary School, dira plus may tubang Katansa Church. Ti sunod sa tungdan, dumang istaks mana siguro nga sugat dulong sa bata niya sa may Iloilo National High School. Agod nga mangin pamilyar sa iya ano ang sakyan kay ti halin sa Tansa double ride ni. Sakay sila sa Baluarte, nao sila diri sa Mariabla sang Snart, sakay naman sa Haro Cepillo o kung Lapas, nga jeep. Tapos nao ka naman sa may Iloilo National High School. Ti bilang ginikanan, medyo makapoy man sa iya sining part. Galing ti suno sa iya, natural lang man kag ti after siya nga maka nuto naman siguro mga isaks man na makaplupuway siya. Bumbutsam pa mo na nga i-guide lang anay kunong iya sining estudyante pakadto kag pabalik sa iya sining eskwelahan sa aton sa diga mga kabombo. Kay duwan ning ginapaeskwela niya tibayo naman ako no makagraduate ang isa dra sa Maria sa Rizal Elementary School. Duha na to sila sa may National High School para kuno nga ti may upod man sugat dulong pakadto pabalik sa ila sining bulutuan. Bumbutsam kag sa iya sining nabatsagan ti nagasamo man ang kalipay kag at the same time ti ang kahadlok man Bumbutsam kay man ti balano man daan mga estudyante sa Subong basi kuno nga ti inimpaktan kun pabayaan lang
damo sa nagakatabo sa dalanon amo na nga ating bantayan nga gid anay sa una sining adlaw sa semana. Aribla si Ma'am Care Cuenca ang isa diri ka parent sa may interview sa Bombo Radio. I'm very excited. At the same time, may kulbaan man para sa iya eh. Especially nga medyo layo kami dari sa school ng ang travel yung wala pa kadto dari. By the way, din nga school ganin challenge ang bata po. Sa Rizal, no? Rizal Elementary School siya Sa na. may Estanzuela? Hindi, dara sa may Tansa, sa Ledesma, Ledesma Street. So, bali, anong plano mo? Subong mo lang siya nga dulong or sunod adlaw dulong mo man? Sa Subong 1 week. 1 week ko siya na nga i-train ko mo paano magsakay jeep. Kay usually, syempre walking distance mo na niya before ang iya nga school, isubong masakay na siya. So, duway siya mahanas sa sakyan na, sakay-sakay din na. Kay alin sa una, sugat dulong siya, be. That's why nga subong medyo may worry ako nga the way siya bala mag-travel, dapat makabalo siya nga. So, dapat ikaw na mag-guide siya for 1 week? For 1 week, guidean ko siya na magpakanto, dire kag magpapuli. Sugaton ko siya magpapuli man at the same time. Ati, aga hapon malang nagoro, no? Oo, kay kung ugto, hamba ko siya diri siya ma-lunch sa diri na lang sa kantin. Hamba ko siya make friends na lang siya nga para kung ugto hindi siya Uli na? Oo. Pag makatipid pa split no? Oo. Pabasahe gid ya eh. Tikon mag-double ride tapos pakadto pabalik mga pila magaston niya split lang. Ano kay sa iya 10 na siya mo pampamasahe. Oo, plus ang akon di nga 13, 23. O 23, 12, 23. 46 na nga daan. Pakadto pa lang. Oo. Pagpabalik ka 46, 100 man ni. Duwa ka mo, no? Oo, duwa kami. Okay, may cash man siya gurong balon no? Naging taga ako sa cash, tapos the same time may balon siya sa bag niya nga food. Oo. Tapos ang water ya tubig ya. Anong mensahe mo lang sa imo nga bata abe sa first day of school? Mensahe mo lang. First day of school, be confident on sa self ya. Make friends as long as pagari siya mo ng aloof siya bala. Ano di mahilig makalobilo? Hindi may siya daan ng sige lang at least nga dumakasel. Oo, may social problem siya, social interaction siya na sa iban. That's why nga diri ko man siya ginpasulot at the same time para ma-expose siya sa mas larger. Nabatian si Ma'am Care Cuenca sa diri ka ginikanan bumutsam kadungan sinisang bukas sa klase ka sining unang adlaw sa sining mga estudyante diri sa Universidad sa Iloilo Bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Tisa ton sini nga mga kabombo. Welcome back to school sa mga bumulutho dira sa may Iloilo National High School. Pero sinasiling na naton na nationwide ini sa aton sini nga mga kuturan ining pagbalik man sa klasihan. Sa bahin naman sa elementarya, nagpadulong man kita sa may Iloilo Central Elementary School. Kaga dito, masobra 2,000 man ang mga bumulutho, mga learners, ang nagsulod sa buluthuan sa unang adlaw sa klase. Sa aton sining mga kabombo, standby kay check pa naton balita ni Bombo Sandy Balogo. Lakip na karon ining pagpanagtagman sa school kits. Libre nga school supplies ni Mayor Inday Raisa Treñas sa tatlo ka mga bulutuan diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Bombo Sandy sa report, please go ahead. Nangin madinalagon ang unang adlaw sa school year 26-2027 sa Iloilo Central Elementary School sa mga adlaw. Kag naghanda man ang mga manunudlo nga mag-accommodate kag mag-hold sang klase sa aton naman nga mga estudyante diri no. Suno sa kay Dr.
Gracia Divina Gracia Malazarte, Principal 4 sa Iloilo Central Elementary School, yara subong sa 2,162 ang total number sa enrollees, kag may mga late enrollees pa sina, no, kaga sa June 11 naton mabalaan kung pila ang final numbers ng enrollees. Bastante man subong ang mga classrooms, kaga enough ni siya para nga mag-accommodate sa aton nga mga students diri sa ICES, kag amo man gina-checkar man ni Divina Gracia ang structural safety sa aton nga mga facilities, kag amo man ang security man para sa aton nga mga teachers kag students para maayo nga ma-implementar ang classes every day. Yari ang nangin interview sa Bombo Radio Iloilo kay Dr. Gracia Divina Gracia Malazarte, Principal 4 sa Iloilo Central Elementary School. Ayugid ang first day of class sa Iloilo Central Elementary School, kaya mga learners are agid on time. They come to school early before the flag ceremony starts. Kag ang mga maestra ready na sa ilang mga classroom. Okay, as of June 8, 2026, we have 2,162 learners. And besides, hindi pa natin makomparar sa buong, kay may mga late enrollees pa. Until pa June 11, ang aton balik eskwela. So by June 11, mabalaan na gid naton ang final enrollment sa Iloilo Central Elementary School. Subong nga adlaw na balaan ko nga ang mga maestra ready gid because we have a new year. We have new assignment of teachers, nagbalik na ang mga maestra sa mga buildings nga kinanglan i-occupy nila. So makita naton kag happy gid ako nga ang tanan nga kabataan ara na susunod sang kwarto sa sini nga adlaw. Sa classroom siguro na-accommodate din naton ang aton mga estudyante kay hindi ako gusto nga sa first day of school may left behind sa ila. So gintinguan gid namon sang akon mga staff, especially sa mga teachers nga may na-assign gid sa ilang classroom. How about ang number of teachers na to? Ang number of teachers, as of now, we are having 4 teachers who will be retiring. So isa ina siguro kadako nga challenge sa amon. Kagi sa bulig ni Ma'am Luz Reyes, ang amon division superintendent. By June 8, karon basi mabalaan naton nga may mga replacement naman na sila para hindi wala sang gap ang mga estudyante. Magalibot ako para i-check ang safety and ang accommodation sa mga teachers, especially sa mga new buildings naton, para nga pag-abot sang instructional block, which is now the new system ng Department of Education, ma-ensure namon na ang kabataan ara gid sa pagtuon. Security, ara ang security, and besides, parents were informed of these things and the new system of Iloilo Central Elementary School. Kag siguro, pagkalipas ang isa ka semana, ma-drop and go na lang kami. We will be implementing the trimester of the Department of Education. So, ang curriculum and instruction coordinator together with the programs and projects coordinator are now collaborating with me in order to implement smoothly this transition of the Department of Education. May mga collaborative expertise kami o mga professional advancement para nga mag-guidean gid namon ang amon mga estudyante. What may agagid sa Iloilo Central Elementary School family, especially sa parents, sa inyo kooperasyon, sa inyo pagbulig, kag syempre sa inyo pagpalangga sa inyo kabataan. If we just follow the implementing rules and regulation of Iloilo Central Elementary School, nabalaan ko gid nga dako gid ang mabulig sini kag ma-upgrade gid naton ang standard sa Iloilo Central Elementary School. Kag syempre sa mga estudyante, this is now the time that we need to renew and we need to upgrade to the next level ang aton characters and good manners. Kay nagapati ako ang Ilonggo nga estudyante, hindi lang gwapo, kundi maayo gid. Nabatian si Dr. Gracia Divina Gracia Malazarte, Principal 4 sa Iloilo Central Elementary School. Dugang lang nato no, luwas dira no, may 75 sila subong ka mga faculty and staff o dogin hamba ka gina ni Dr. Malazarte nga 3 na sila ang maga-retire na
subong school year. Samtang gin kamusta man naton ang aton nga mga parents and guardians kagina kung kamusta ang ilang nga pagpanghanda subong opening of classes. Parehas na kagina sa atong interview nga si Nene Trufino, isa ka guardian nga kung sa diin tatlo sa iya nga mga apo subong ang eskwela sa Iloilo Central Elementary School. Pamatian naton si Nene Trufino. Before sina mga 1 week before gina-prepare ko ng tanan nga kinahanglanon sang mga apo ko. Tapos para nga pag start sang klase hindi na wala na sang problema. So tanan sila, tatlo sila diri nag-eskwela sa Central, ara na tanan naghanda na. So pag open gid sang klase wala na problema. Trofino, isa sa mga parents and guardians sa Iloilo Central Elementary School. Siyempre, kamusta man natin kagina ang isa sa mga grade 3 students, no? Nga si John Xavier, kung kamusta ba lang iyang experience, kako ano ba lang iyang gina-look forward sa mga first day of school sa ISES. Good. Excited ka ba si mo first day of school? Anong gina-look forward mo for this school year? Studying. Okay. Napatian si John Xavier, isa ka grade 3 student sa Iloilo Central Elementary School. Samtang nag-umpisa na kagina sang aga no ang Iloilo City Government nga magpanagtag sa mga school kits sa Iloilo City National High School, Ramon Avancenia National High School kag Mandurriao National High School. Ilabanta 75,000 ka mga kindergarten, elementary, junior kag senior high school students sa Iloilo City ang nakabaton sa libre nga school supplies pinaagi sa programa sa aton nga city government nga school o kon short for Initiative to Share Kits That Uplift Learners nga program. Suno ka Iloilo City Mayor Raisa Treñas, ang programa ginpatuman agod nga maghatag sa dugang nga suporta sa mga pamilya nga nagatubang sa mga pinansyal nga pagpanghangkat labi na subong nagsugod na ang bag-o nga school year. Dugang paniya, ang edukasyon isa sa mga pinakaimportante nga kapital sang pamilya kag sang komunidad. Gani dapat siguruhon nga ang mga kabataan mayara sang kinahanglanon sa ila pagtuon. Pamatiyon naton si Mayor Raisa Treñas. Tribute kita sa Iloilo City na School, sa Ramon Avancenia National High School, kag subong ari kita sa Mandurriao National High School. Eskwelahan nga may mga dagko nga population para kauling sang aton nga mga school supplies mas mahapon. Dako gid nga mabulig no, especially sa aton ginikanan. Gindihon naton ang ini nga program sa March lang sang sugod ang krisis. Ginataw naton sino bala maging apektado sa krisis nga ini kag nakita naton nga ang mga ginikanan kilanlan gid bulig, especially nga mag-open ng eskwelahan ng school subong June no. So nangita kita budget sa aton savings plus sa aton special education fund. Duwa ni ang aton ginkuan to make sure nga makiter naton ang 75,000 learners naton diri sa Iloilo City. Sa aton nga mga estudyante nga mga kabataan diri sa Iloilo City, know that the Iloilo City government is behind you. Ang ini nga programa nagapakita lang nga ari kami nagasuporta, nagabilib sa inyo, and with this you can dream big para sa inyong mga handom sa pilakadlaw. Nabatian si Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Ang Iloilo City School Program kabahin sa mga sang mas malapad pa nga pagtinguha sa Iloilo City Government nga suportahan kag buligan ang edukasyon kag kaimtangan sa mga estudyante amuman ang mga ginakanan sa ilang pangadadlaw nga mga panginahanglanon. Samtang naghatag man sa aton sang update si Raymond Hangit, ang Principal 3 sang Mandurriao National High School sa ilang opening of classes sa mga adlaw. Sa subong school year, mayara sila sang ginabanta 3,100 students, pero mayara sa mga
late enrollees. Apang kumparasang nagligan nga tuig, mas gamay ang ilang nga mga enrollees subong nga tuig. Isa sa mga ginapangatubang nila nga problema is that nagaginutok ang mga estudyante bangod sa kakulang sang classrooms kag nagakinahanglan sila sang 25 to 30 classrooms. Gaya nagpasalamat ining si Hangit sa bulig ni Mayor Isa Treñas sa paghatag sa mga school kits kag ginaprobahan man ang budget sa pagtukod sa mga dugang nga classrooms dito sa Mandurriao National High School. Pamatiyon naton si Raymond Hangit, Principal 3 sa Mandurriao National High School. Also committees, we have committees sa enrollment and also in the opening of classes. As of now, we have around 3,100 students, but we're still accepting. There are still late enrollees. So mas madugangan pa din ang atong enrollment. Mas madamo-damo siya last year is because nga wala pa matapos ang sige pa enrollment sa buong mo. So damo pagit nag-sulod sa office, especially mga transferees. And I think one of the reasons na siguro ako hindi magdamo ang among enrollment kaya ang iba dito na sa may Hibawan Integrated School. Mag-open man ang ilan dito mga senior high school. Kaya katong yung mga students diri very crowded yet. Kay mayara kita sa ato ni grade 11, mayara na kita na sa isa ka class ko, mga 60 plus na. So, as what I've said before, we have a problem in shortage of classroom. So, hindi kami kapadugang sa section. Kaya we don't have enough classroom. So, muna lang na dami ang students. So, bali may kulang kita sa classroom. Mga pila pa sir ang kulang simula? Around 25 to 30 classrooms. But we're very happy that our city mayor is here this morning, and he gave us school supplies to our students, and at the same time, she approved the budget for the construction of our new building, new classrooms here. Good news. Duhagin ka buildings na approved dito. So, ipakita ko sa iya ang sitwasyon sa atong school. And I'm so thankful na nakita iya, and that is why happy din siya na naka-visit sa diri and na-approve ang atong ginapangayon. Pero may tentative na kung saan siya ma-start? Or? Well, according sa kay Mayor, probably ang isa ka building will start this third quarter. Okay. Basta this school year na. This year na ma-start. The teachers actually are well prepared in their lesson. And we have a series of meetings before the start of. We are actually anticipating that, and we have a lot of plans regarding that. Our city mayor gave us these school supplies. May harap siyang intermediate pad, notebooks, and then may glue, ball pens, ruler, yes, ano siya ginatag sa kada estudyante namon. And I gave us around mga 3,200 ng mga school supplies. Tapos pwede pa namin mo nila nga bago magulan-ulan sir, no? Pwede, plastic siya, hindi siya basa. So very useful. I'm happy also that because still a lot of students don't have school supplies. Okay. So timing it yung pangatag ni Mayor. So our students, it is a new start, a new beginning, a new exciting school year
So a new opportunity for them, as well as also new challenges. But as I've said sa ila, if we are going to work hand in hand, we can overcome whatever challenges that may happen. Feeling ko sa ila, they have to study hard so that they can have a better future. Nabatian si Mr. Raymond G. Hangit, Principal 3 sang Mandurriao National High School. All right. Ini si Bombo Sandy Brian Balogo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Sandy Balogo sa imong sining follow-up report. Linibo ka mga estudyante karon ang nagkalipay kay mayara sang libre siniyang school supplies. Nga nabato nagikan sa city government. Nagikan sa kay Mayor Aiza Treñas. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. So kabay pa gagamiton ginaa sa aton sini nga mga estudyante para man sa ila sini nga pag-eskwela. 44 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Police deployment, check na ton. Pagbabalik ta sa Bumbuanay sa Udo. Report ni Bombo Krill Miliasa. Kaya nga ton sining PRO6 mayaraman sa nagakigo sining deployment sa mga bulutuan. Agod nga mapasiguro nga safe ang aton sining mga learners. Lakip na sila diri dugang pagin nga mga balita kag impormasyon na diri man sa aton sining pagpangalagad. Balikan ta pagkatapos sa bilang importante nga mga pahanumdum. Oras 45 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. We got Yakult for Tulang Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo sa masami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ni bunlawan, mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghapon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Ini agud nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. We got Yakult for Tulang Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native kon drought resistant nga mga tanom kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini ay naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan kag duta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggid sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 7 to 13, 2026. Rock songs and more ang nagahulat sa inyo. Kaupo ng Binhi Band sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa Hunyo 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa aton sining mga kabombo. Check taton si Bombo Grill Miliesa. Saya sining balita man may kantanan sa opening of classes. And then natingwaan na karon na engineer mas makatawag kita dira sa aton sinima sister stations sa bahin niya or sa area sang Mindanao. Agod nga hibalon aton tubanwa ang latest man sining mga impormasyon regarding karon sa sining pagaluntad sa 7.8 magnitude sining nga linog. Sa aton sining karon nga mga kabombo. Standby sa aton sining mga kasimanwa Philippine Standard Time 52 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Check anay naton sa aton sining pagpangalagad ang report ni Bombo Grill Miliasa. Ang deployment sa aton sining kapulisan sa sining pagpasiguro man sa safety sa mga learners kag PRO 6 may deployment man kung kinahanglan sa Region 12. Sa aton sining mga kabombo may kantanan sa sining pag-igo sa 7.8 magnitude sining linog. Sa aton sining karon nga mga kauturan, standby kamo dira sa aton sining mga kasimanwa.
May pila ka mga nagpalabot man sa impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad may kantanan sa sining nagaluntad sini iya nga linog dito iya sa may area sa Mindanao region. O nga kung sa hindi may ara gani isang tsunami warning kagay na kag mga baybayon dito sa area sa Mindanao nagpabutyag man sang pag epekto sang linog sa aton sini nga mga kabumbo. Kung mas mayo pa kung way lang tani isang dalagko sini nga mga balod bala sa aton sini nga mga kauturan. Check tanay this time si Bombo Krill Amiliasa saya sining follow-up report may kantanan sa deployment naman sa kapulisan sa sining pagbukas sang klase. Bombo Krill sa report, please go ahead. Bamutsyam, nagapadayon din ang pagbantay sa ating mga kapulisan, ang police personnel sa police regional office o PRO6 sa nagkaranlaing man naton nga estilahan na diri sa may bugos Visayas, kadungan man siyang pagbalik ka klase sa buong adlaw ng Hunyo. So, and base man diri sa monitoring sa PRO6, itiging pahayag man diri no ni PRO6 acting regional director Police Brigadier General Randolph Tuanyo nga sometime to time kuno halin kadina sang aga alas 6 no naga-monitor diri ang ating mga kapulisan and mga deployment nga ara dito sa field nagahatag sa mga feedback sa mga reports man nga angot man diri sa ilaman ni area of responsibility and din pahayag naman diri no nga matawhay ang pagdalagan man sang aton diri nga pagbukas sa klase sa nagsilain-lain man nga eskwelahan diri sa may Western Visayas but then ti asta sa Subo naga-monitor ang aton nga mga kapulisan kaga nagabantay man kit sunod diri kay Police Brigadier General Tuanyo no nga ti umpisa nga magbukas ang klase asta man abi nga magsira no ang ilaman diri o magtapos ang klase sa isa ka adlaw may ara gyapon sa nga police visibility nga nagabantay kag nagamonitor diri outside man especially gid no ang sa mga gwa nga bahin kung sa diin diri may mga estudyante kita nga nagatabok sa mga dalanon so inaagi na maintain isang aton nga kapulisan para man gid sa safety and security sa mga estudyante sa pagbalik eskwela sa buong adlaw sa Hunyo 8. So yari pa batin naton ang naging pahayag diri niya PRO6 acting regional director Police Brigadier General Randolph Tuanyo. Binugyan po pumapasok doon sa main group chat yung obvious lang ng ating mga kapulisan sa case. Labo niyo ang nilabantayan po pala dito sa buong BPCs na 3,380 schools kasama ng Monte Elementary, High School, Integrated at saka College. Malaking bagay po yung tulong ng ating mga force multiplier ng 22,000 plus. At sinasabi ko nga po, so far, so good yung ating mga implementation. Sinabi nga po natin, nagbigay po tayo ng kautusan sa ating mga commanders na personally to go to the school at personally bantayan po nila yung ating mga student. Nabagyan na si PRO6 acting regional director Police Brigadier General Randolph Tuanyo and din pahayag naman diri Bamutsyam ng tibase man sa datos nagalabos sa 3,818 ka mga schools lapit na diri from kindergarten to college ang nabantayan sa ating mga kapulisan but then given with this big amount of number no tiging na may gid sang enough nga mga personnel police personnel nga magabantay diri sa mga estudyante naton and of course sa bulig man sa mga force multipliers para nga ti mas organisado kaga totally gid nga maidkid nga mabantayan ang ining mga estudyante naton diri sa Western Visayas Bamutsyam. All right. And dugang man nga balita direkta man diri nga sa PRO6 kung sa diin man din pahayag man diri nga ti handa nga i-deploy sa nga Police Regional Office 6 ang ila man diri nga police personnel sa pila diri ka lugar sa Mindanao no kasunod sa nagluntad diri nga 7.8 nga linog kaina sang aga subong man nga adlaw sunod diri kay PRO6 acting regional director Police Brigadier General Randolph Tuanyo gilayon nga magapadala ini sila sa ilaman nga mga police personnel kung madagdag na sa nga mando alin sa headquarters agud nga ti magbulig sa mga nabiktima diri sa linog no sa bahin man sa Mindanao kag pahayag ni Police Brigadier Tuanyo preparado man ang PRO6 sa pagpadala sa ila diri nga mga personnel it's either kuno ang ila diri ipadara is ang revitalized police sa barangay o kung RPSB o kung ang ila diri nga regional public safety battalion. So it's either of the two kuno diri nga mga grupo ang ipadala nila but then once magdagdag gid ka nga
mando o direktiba diri ang headquarters dili yon ini sila nga maga-deploy kung mag-augment man sa kung sino man diri ang nagkinahanglan gid sang bulig kasunod sang ini nga lingog nga nagluntad kay tibang gindugang diri niya Police Leader Tuanio nga importante ang koordinasyon kag pagbuligay sa mga naglain-lain nga police regional offices ilabi na sa tion sa nga kalamidad pareho diri sang ini nasambit nga linog kag base man diri sa PRO6 naga-monitor man sila from time to time in kaso nga may ara na gid man sa nga direktiba nga magahalin ini sa ila kag tigin pahayag man ni Police Brigadier Tuanio nga if ever nga ipadala is amo ini revitalize sa police sa barangay o kung RPSB ay bangod nga amo ini ang nagapaidalom no sa may training man to make sure nga tinatuluan ini atong mga kapulisan nga mapabasog diri ang ilaman nga police visibility mapadasig ang pagresponde kag kinahanglanon gid sa publiko nga may ara gid sang malapit nga serbisyo ang aton man diri nga local ordinances or mga local government naton sa tagsa ka mga barangay kay given man sa pangalan na gani diri gagin pakayag no police sa barangay is may ara gid sang deployment to make sure nga tiining mga police naton is well trained and well prepared sa anuman nga klase sang mga emergency kalamidad o kon mga incident as well as mga krimen so ini yung na-train naman gid ini sila to make sure nga may ara gid mo sa nga nagabantay, kag nagamonitor, kag nagasinghanglan gid sang bulig nga maga-rescue o kung maga-responde sa publiko. Yari liwat si Police Brigadier General Randolph Tuanio ang acting director sa nga PRO6. Mapapansin natin itong PSP natin ay usually na-concentrate sila doon sa health and wellness, yung medical, dental, kasali na dyan yung community affairs infrastructure, ito po yung tumutulong. Pero dahil po hindi pa sila officially na-minute, bibigyan po natin sila ng bagong direksyon sa darating po sa mga panahon. Meanwhile, pagpapatuloy lang po nila yung kanilang mga gawain, halimbawa po, yung tungkol sa sinasabi natin na health and wellness issue, pagpapatuloy lang po nila. Pero sinasabi ko nga po, ang number one kasi na role po nila is what? Public safety, law enforcement, ISO, tsaka disaster response. Ito po nangyari ngayon, halimbawa, sa Region 12, nagkaroon po ng isang earthquake auditor. Ito po ay automatic na itatapon natin yung ating RPSB kaugnay po ito. Magkakayon man, sinasabi ko nga po, bibigyan natin sila ng kanibagong directions sa kanilang functions and duties sa mga darating po na tayo. Ano po yung mga ina-anticipate natin po sabihin magiging new direction po nila? At sinasabi nga po nila, ito po yung DIGAS, yung geographically isolated at disadvantaged areas. Ito po yung malalayo. Titingnan po natin yung proper deployment po nila. Baka mamaya po, masyadong halimbawa, di ba nila pumero sa isang lugar, masyadong marami at hindi naman kailangan. At mas kailangan sila, halimbawa, yung mga PTOs po natin, mga kailangan ng mga support. Alam naman po natin na na-support role yung ating RPSB sa kanilang law enforcement operations. Halimbawa, may mangyayari, halimbawa mga raids, isasagawa natin sa mga darating na panahon sa pag-implement natin ng pag-implement ng search warrants at katulad po ng mga bagay na law enforcement function ito. Sir, another yung, di ba, na-mention mo yung about sa nangyaring earthquake. In case po ba, padala po tayo ng mga nag-team doon sa Davao to help in whatever na capacity ko natin? Ang dalawa po ang PRO6 na tumulong sa ating mga karating na region. Lalo na po ito ikautusan po ng National Headquarters. Pagkat inaasahan naman natin, kung sakasakali po naman mangyari sa atin ng karoon ng disaster, inaasahan din naman natin yung National Headquarters at ibang PROs na tulungan din naman po tayo. PRO6 sa aking Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanio and nag-given man no bong sa sunod-sunod natin na nagkatabo sa buong nga adlaw ginapasiguro diri sang PRO6 nga tiyang ating nga kapulisan na naka-monitor naka-alerto sa anuman nga klase na sa isang kalamidad o kung insidente ang magaluntad hindi lang din sa Western Visayas kundi sa bugos man nga Pilipinas Bambatsa. Pilani sila kabilog ang sabahin sang revitalized police sa barangay Bombo Creel? Sa bumabasang wala pa diri maginhatag pa ang kapulisan sa number gid no when it comes diri sa ining revitalize sa pulis sa barangay if ever nga ipadala ini sila sa may bahin sa Mindanao but then with the data nga nagamit na hawidan lang naton ang training nila under diri sa nasambit nga program is amo ang 50 ka police personnel no ang naga-undergo or na-undergo sa training. 50? 50? 50? Yes, 50, yes. All right.
But then when it comes sa deployment or i-augment abi sa Mindanao, wala pa gid sang exact na number, no? If ever magpadala ang PRO6 naton, but then ginapasiguro lang na prepare kit alerto ini sila. And once nga may direktiba gid nga maghalin sa headquarters, gilayon man ini sila nga mag-deploy diri sa may bahin sang Mindanao kundi nagluntad ang linog subong nga Arga, Bogotá. All right. Mga balita direkta din sa Police Regional Office 6 ni si Bombo Panisales Miliaga and this Bombo Radio Philippines. Sila mo sa news information basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Miliasa sa imo sining follow-up report. 2 minutos na nakalikan sa takna sining alas 2. Standby, makuha lang kita sang dugang sining mga informasyon dito sa aton sining mga sister stations sa Bombo Radio Davao, Bombo Radio Jensan. Basta sa may Mindanao area, may kantanan sa sining 7.8 na magnitude nga linog. Sa aton sining mga kabombo, kumusta na bala? May dugang pa nga mga aftershock nga nabatyagan ang mga kasimanwan naton dito. Kag may pila ka mga buildings ring reportedly nagkalaguba, no? Ang iban sini nagkalarosdakin mga establishmento komersyal. Sa aton sining mga kabombo sa sining 7.8 magnitude nga linog. So far mo ning pinakabaskog nga na record diri sa pungsod na Pilipinas. Sa aton sining mga kauturan, ang latest sina diri banwa may ara sang na-record na nga isa iya ang ginabawian sang kabuhi. Ibalo na to, no, kon bala may ara sang nagdugang sa aton sining mga kabombo, pero tisag yapon gabay pa nga wala lang, no? Okay, hamakon nimo mga kauturan aton dito sa may area sa Mindanao. Sa dalan sila yan nagpulundo. Ang tubig sa pool daw kasubong iya nga daw ano lang nagtuga man sang baskog siniya nga pag-alwak mga biyan. Sa sining mabaskog nga linog nga nag-igo sa area karon sang Mindanao. May pila pa dira ka mga building kag fast food chain nga nagkalarumpag man gani sa pagaluntad sining nasambitan sining karon yang linog. Standby sa aton sining mga kasimanwa sa dugang man sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon yang pagpanglagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Oras naton 5 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 2. Standby lang pagid sila engineer. Basi kung makatika lang kita dito tika dala pamangkot sa aton sining mga kauturan makon mos niyo. May mga establishmento komersyal nga mga nagkalarumpag ang isa sa mga ginakangawaan man gani sa sining pagaluntad sang linog kay man first day of classes. Ti mga estudyante gina-expectar giniya nga yara sa sulod sang compound sang mga blutuan sang nagaluntad ang nasambitan sining karon iyang linog ang area gani sang Davao mga biyan. Now ginakanselar na ang klase sa bilog sining level. Okay, ti gina-expectar gani banwa nga mayara sa mga aftershock nga posible nga magtayog sa nasambitan sini karon iya nga region. Makon mo nang pagkangawa sa mga faculty, mga parents. Ginsecure ila sini nga mga kabataan kiti hamakon musliman wabla. Ti kita gani diri sa bahin sa syudad sa Iloilo pila lang to sa nagligad to ang nabatsyagan ta. Sa aton sini nga mga kabumbo. Galing iti no mabrubas ko gimang kunara ikaw sa nagikan sa kapito nga padalgan, no? Do gamay-gamay na do mabatsyagan mo gid yang pagulang sini. Anyway, kondo lang pa sa aton sini nga pagpangalagad later on hatagan aton sa nagakigo sini nga tiyempo ang pagkigangot naman sa aton sini nga mga sister stations dito ya sa area sa Mindanao kung may kantanan sa sini nga pagluntad sa nga mabaskog nga linog.
Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurman. Bombot siya mablanco over. Gabilin sa imo. Sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo. Billboard of Activities for June 7 to 13, 2026. Rock songs and more ang nagahulat sa inyo. Kaupo ng Binhi Band sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa Hunyo 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kun sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamagan man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsidera. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and back again diri sa kahapon lamang program. Good afternoon sir, good afternoon ma'am. Sa mga teachers natin dira, back to school na kita. And of course, sa ating mga pupils, sa ating mga students, so welcome back sa eskwelahan. Ginpreparahan gid ninyo ini. Nabatian ta sa mga some friends natin yung mga teachers, may mga brigada eskwela, kag grabe gid ang pagpanindo, kag ginaugyunan sa barangay, sa mga parents, sa mga kabataan, and that is very good. And now, ang mga bata are back to school and very secured, kag kahibalo kita, no, nga nangin matinlo ang mga kwarto nga ilang pagatiniran. So congratulations sa inyo tanan, mga teachers, mga students, mga pupils, and of course, mga parents.
Sa sininga hapon, I am looking forward nga makachempo ka mo para nga makasulat sa inyong mga kasaysayan. How was the first day of school? Abi, tagay mo kami idea. Abi, i-share nyo man din sa amon if you have those kind of stories. Pwede ka email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang inyong mga luyag i-share diri sa KLP. Pinaagi sa pagpadala sina sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mayong hapon sa liwat, ako si Tita Regine para sa KLP and here's our song from Kija Velez, Ikaw Na. Good afternoon. Ito ka na naman muling kumakatok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Ito'y ba alam mo? Esperar este mi corazón, es tuya ba el amor que dale ya inspiración a vida. Con cuidado era con mi corazón contigo tama. Oh, era sanang magmadali sa papitig at bagong puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Ito'y ba el amor que te espera este mi corazón. Ito'y ba el amor inspiración a vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Kija Velez, ikaw na. Yes, ikaw na ginatukso da ni ma'am kag ni sir mo. Bisaw la ikaw nagabayaw sa imong kamot. But I'm sure confident ikaw. Nga masabat mo ilang nga pamangkot. 2:21 ang atong nga oras. Let's go straight sa pagbasa sa atong nga mga stories. We have something coming from Neni Ipen. Dearest Tita Regine.
Maayong hapon, Tita Regine, and to all the listeners of Bombo Radio. Tita, nagbalik kami sa Western, sa hospital, tulad nga adlaw. Kaparehos ang unang pagkadto namon, nagbugtaw kami alas 3 sang kaagahon kag taxi man gihapon. Ginsakyan namon. Kagamo man gihapon ang plete namon. Kag aga man gihapon kami naka-process sa appointment sa doktor. Salamat sa Diyos kay ginlibre sang doktor ang paturo sang bulong sa mata ni tatay. Kag ginapabali kami ni doktor sa June 19. Kagasto gintan na magpabulong kay marayo pang amon halinan dya sa province apang maayo gid sa Western kay may malasakit center. Ginataw-an da sang bulig ang mga pasyente nga libre ang check-up kag bulong. Plete kag pagkaon na lang kinahanglan mo nga ipreparar pagkadto sa hospital. Glaucoma ang defect sang mata ni tatay tita. So, ari, dugang impormasyon na hanungod sa glaucoma. Ang glaucoma, amo ang isa ka seryoso nga balatian sa mata nga nagatuga sang permanente nga pagkabulag. Nagakatabo ini kung nagataas ang presyon sa sulod sang mata or intraocular pressure nga nagaresulta sa pagkapierde sang optic nerve, ang ugat nga nagaangot sa mata sa utok para kita makakita. Masami ini ginatawag nga silent thief of sight. Bangod sa una nga mga yugto, wala ini sang may mabatyagan nga kalasakit o konsintomas. Paano ginaapektuhan sang glaucoma ang pananaw or mission? Ang glaucoma nagaatake sa pananaw sa masunod nga mga pamaagi. Pagkadula sang peripheral vision, una nga nagaamat-amat dula ang pananaw sa kilid. Tunnel vision. Sa paglala sa balatian, daw sa nagaatubang kanalang sa sulod sang tubo o kon tunnel. Hingpit nga pagkabulag. Kung hindi mabulong, maapektuhan man ang pananaw sa tunga. Kag mahimo ini magresulta sa permanente nga pagkabulag nga hindi na mabalik pa. Source na niya YouTube, Mayo Clinic +4. So, pamaagi sang pagbulong o kung treatment, bisan pa nga hindi na mabalik sang bulong ang pananaw nga nadula na, ang mga pagatupad nga bulong makapahinay o kung makapugong sa duga nga pagkapierde sang mata. Bulong nga ginapatulo, prescription eye drops, amo ini ang pinakabantog nga bulong. Nagabulig ini sa pagpanubo sang presyon sang mata, pinaagi sa pagbuhin sang likido o kung pagpatagay sini, pagwa sang mata. From the American Academy of Ophthalmology. Laser treatment. Isa ka madasig nga pamaagi sa klinika para buligan ang mata nga makapagwa sang likido sang husto. Operasyon o kung surgery. Kung hindi paigo ang tulo kag laser, ang sapiro nagaubra sang bag-o nga alagyan para magwa ang likido sa mata para nga magpundo ang presyon. Pamaagi sa paglikaw or prevention sang glaucoma. Para maprotektahan ang imo pananaw, sunda ini nga mga tikang. Magpa-check up sa mata pirmi. Ang regular nga pagpakonsulta sa ophthalmologist amo ang pinakaimportante nga tikang para matukiban ini sang temprano. Hibalua ang kasaysayan sang pamilya. Ang glaucoma na mamana. Gani mag-alerto kung may pamilya ka nga may amo sini nga balatian. Mag-ehersisyo sang husto. Ang luwas kag regular nga ehersisyo makabulig sa pagpanubo sang presyon sa mata. Buhinan ang caffeine kag likido nga madamo sang hinali. Ang pag-inom sang tuman, kadamo nga kape o kon likido sa madasig nga tion, makapataas ang presyon sa mata. Ay gali. Magkaon sang masustansya nga pagkaon. Ang mga berde nga utan kag prutas nga may bitamina A kag C nagabulig sa pag-amlig sang mata. Gamiton ang bulong suno sa mando.
Kung ikaw may reseta na, tului ang mata adlaw-adlaw, suno sa hambal sang doktor, bisan wala ka sang may ginabatsyag na sakit. Source, Google. So, salamat sa pagbasa, Tita Regine. Truly yours, Neni Epen. Neni Epen, thank you for your concern and your effort parang ma-share ang ining mga importante nga mga impormasyon, paano ang mga treatments, how they work, and at the same time, paano ma-avoid inang glaucoma. And usually, nag-hit sa mga may edad-edad na or hindi gani, may mga may diabetes, kag iban pa nga mga chronic diseases. So we have to be careful sa aton nga eyesight. Kag halungan ginaton ang aton nga mga mata para nga we are confident, no, nga we know nga gina-take care naton so that maka-avoid kita sang mga sakit sa mata kaangay sang glaucoma. And if there is something nga ginabatsyag sa mata, immediately dapat nga ipa-check up so that mas manami, no, nga ma-prevent early kag ma-manage early kung ano man ina ang sakit nga ginsuprer sa mata. Our eyesight is very important. So, Neni Epen, thank you very much for sharing this with us. We know nga ti ginaupdan mo ang mga father, kay ti amo ni Bale, no, ang iyang problem subong sa iyang health, ang problema niya sa mata, sa iyang eyesight, and we pray nga kuntani mag-improve ang iyang eyesight pinaagi sa inyo nga pagpabulunggid and at the same time sa pagtuman kung ano ang mga ginapanugyan sa doktor kag pagkaon kag paghimo sa mga nagakaigo so that ma-prevent ini. Thank you so much. Alas 2:29 aton nga oras. Neni Epen, salamat sa imong gin-share di sa amon nga ginaagyan niyo masubong and some informations about this. Magapanabalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig, mas ma-absorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sa... Balik kita sa pagbasa sa mga sulat. Isunod ta diri ang iyan ni Nanay Del Sanzaraga. Dearest Inday Regine. Sa mga Bombo staff, mga KLP writers, faithful listeners, good afternoon sa tanan. Indirect, sang ginbuksan ko ang akong nga radyo sa itong May 29, 2026, abaw. Pagbasa mo nga Nanay Del Sanzaraga, asus, dayan ko bulakwiton, kagtuktukon si Tita Rich, next door. Siling ko pamati Tita Rich, story mo basahon ni Tita Regine. Plastar sila dayon kag mamati. Nagapamati kami tanan with smiles on our faces. Thanks kid Tita Regina. Nami ko no. So here with is another story of adventure entitled Ang Paglagaw sa isa ka inland resort or farm. Hi, hello friends. We're all excited, happy and full of smiles upon entering the inland resort dira sa may Damiris, located sa Haniway, Iloilo.
So it was a day of relaxation para sa Hiroche family. Sunday ito, and wow, a perfect day of going out on the wilderness to view the evergreen leaves of summer, to listen to the noise of bamboos when blown by the soft breeze as you pass by. Kadamo-damo sa mga kawayan nga makitaan along the road of the highway. How beautiful and wild to appreciate the beauty of nature. After sang amon nga panyaga, kayanday Tito Boy and Maria Te, sa ang iyang wife kag sa ila kabataan, ang grupo nag-decide to see the talk of the town nga amo to ang Inland Resort. So, Tita Rich and Nanay Del, ang duwa sa mga elderlies with us. So, mahinay ang lakat sa inoras, pero perfect naman ang dating. Complete ang senaryo. May swimming pool, kung sa diin ang mga kabataan can be seen swimming, keeping themselves cool in these hot days of summer. So samtang nga nagalakat-lakat kami dito pagid sa unhan, makitaan ang isa ka tree with full bloom of orange flowers. What a beauty! Wala dahon ikaw makita, kundi mga bulak gid lang. Halin sa idalom, hasta sa ibabaw. Pambihira ikaw nga makakita sang kahoy nga wala dahon, kundi bulak lang tanan. How mystical you are! Pambihira kayo talaga. Katahom gid tulukon. How God created this beauty of nature. So here's a poem for you. Oh, how wonderful, beautiful, mystical tree I've seen today. You're the tree full of life, of love, and inspiration. I can't explain my feeling when I first saw you. Yes, it can't be denied. I'm in love with you. A love that's beyond compare. A love that's true and sincere. A love that's forgiving. A love full of happiness and holiness. A love that will last forever. So in the Reg, nag-decide kami nga magbalik na sa amon salakyan. We slowly padapit with umbrella sa kay Mr. Guard. Nag-iulo istorya sa iya, tapos siling niya, nanay niya kuno Hiroche man. And so we parted ways. We bid goodbye sa Aringa family, especially the baby of Boy and Maria Fe. She became close to Tito Rich. Tito Ginmagali. Okay, Tito Rich, pagatag sa iya 1,000 pesos. Ahay, bata gid, no? Wow, ay 1K siya, ha? Back again, someday. Dayon hinahinay sa salakyan ni Tita Vlogs, pauli sa Zaraga. The Iloilo tree. Sometime on a rainy day, planted an unnamed tiny tree at the center of our vicinity for me to look it up daily. Days, months, years passed. This tiny tree grew up luxuriantly. It reaches 12 feet tall with full of flowers, mauve color. Oh, my tiny tree, my Iloilo tree, as I named you, flowers all over, from bottom to top. My love for you will never stop. Ginsulat sa May 28, 2026. Note, this Iloilo tree, as I named it, was given by Tita Bing. So thanks Tita Bing from Nanay Del, sang Zaraga. And of course, the dedication. Wow, please kid ko no. Sa tanan yung mga co-writers ko sa KLP, good afternoon. Sa mga cousins dira sa Lucena, Tita Vlogs, Tita Olive to Timot, Inday Merla, thanks God for your treatment. To the two pretty girls, I love you. Tanan-tanan nga kaparentiyan sa Lucena, Santa Barbara, Damires, mga palangga ako sa Banate, San Salvador, Barotac Viejo, mga Arsenal family, mga Katikis sa Zaraga, Dawis Sur, I love all of you. Thank you so much, Regine. I don't feel all right at this writing. Uy, I'll be back sa doktor ko next week. Inday and family, I love you from Nanay Del, sang Zaraga. So
So malain galing pamatsyag ni Nanay Del but sa gihapon nagapaningkamot nga makasulat sang iyang inog share diri sa aton. We hope you would be well and kabay, no? At this time, okay ka na gid, Nanay Del. Nagapaayo-ayo na gid ikaw if hindi ka pa gid ara sa pinaka-best of your health. Sige, rest lang, pamati-mati lang dira sa KLP, and if you can find time again, share more stories diri sa amon. Salamat gid. Alas 2:37 ang aton nga oras magabalik kita. Sa gihapon, this is Tita Regine and this is KLP. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang. Kagbuhi naman kita, nagikan sa mga santambak na sulat diri sa aton niningnes ang Lambunaw. We're not complaining. We appreciate ang damo-damo ng mga sulat. Mabasa lang man kita. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, sa imo kag bugos nga family, staff members of this station, sa tanan nga kabataan, umagad, mga apo, balay, kag mga in-laws. Kay gasunggod kung hindi sila matamyaw. Especially sa akong brother-in-law nga nag-ukod pamati, kag happy gidatana nga gwapo. Ahay, parehas kami nga pungko, hulat kapag kaon, kag parigoson sang iya bata, nga amuman gaatipan sa akon. Ang masubo, kaya ang bana sa inabdos ko, stroke victim man, pay mayad tana. Bisan hindi man kahulag, tuon na nga alima, ka-manage pa ang wala. Hindi kasarang ang asawa ni tatay kay hinablos ko, magpalakat paagto sa banyo. Ilam, insa amudya amo na dangtan. Dawa ay gid man ako itsala nga nahimo, kag ginapangayuan ko man patawad, kay mostly, ang akon sala, marites, halin sang una, why man ako gapamalay-balay ka marites, kung hindi isanda ka agto dya sa balay, kag mga istorya, so hindi gid mahimo, nga hindi ka kasabat kag pamangkot. Pareha sa nagligad nga simana, may ginlubo nga amon kaingod sa lugar nga natahuan ko, di bisan hindi namon nga close family or hindi namon close family or close relatives, kay gaing danay kami, kung nanoorubrahon, kung may mga party-party, ang napatay mismo, kag ana nga mga bugto, gabulig ka namon, pangahoy, digamo. So, bisan gamay lang nga bulig, kung makabalos kami. The day before kalubong, ginsugo ko bata ako, jaingod kabalay anda balay, nga idulong na amon-amot, pira amot mo nay, pamangkot na, 1K lang tanan na kita kaday di sige dugangan ko lang, pira idugang mo, mangkot ko, sabat na, himuunta nga 2K, ay ti ilam kanimo hambal na pa, makaon tamon to kadinuguan nga may ubod buri. Gen joke ko pa, pangayuan mo ko ha,
Hindi taken. Nahuya gid ako nanay. Ha ha ha. Sabi ko, nalipatan mo na huya mo. Kag magkadlaw ako. Tita, lain daad ginatumod ko nga sulaton garing nadumduman. Sunod naman lang ang marites Kay tita, duwa ko kalalaki, high school pa lang kato. Ang balay namon, may gap nga talamnan gamay. Kag may bakante. Tinaglisensya ang sunod nga balay, nga may namatyan nga mapatindog sanda ka palaypay. Karanaan ka mga tawo kung maglubong kag dirigamuan. Tinagpasugot man si Toto. Sang pagdesperas kalubong, mga alas 5, naging sugo ko ang ka bata nga mangayo drapli sa palaypay to. Hamba ko sa bana ko. Taw, ika kaserola nga gamay kabataan. Mangayo to kadarapli. Sabat ka isa, bisan patsyon mo tako nay, hindi gid ako. Sabat man ka isa, ako hindi man. Tigwan tata kay way dapli bisan latana. Kadlaw amo ni tatay da. Sa tuod lang tita, hindi ti mo kakita kaamo niya mga bata sa Paskwa, kung hindi sa kabugtuan ni Toto, kag sa mga pakaisada. Maya duman gani tulad, gawa, nagaimpon-impon dun gawa, kay ginahambalan ko sanda nga, tawgon, kamukaday kaiba nga bugalon, ilabanigid tulad, nga amo dya sitwasyon ko, hindi ka pang agto-agto. Sa nagligad nga mga binulan tita, na ano tana, mga patay, sunod-sunod lang tana dyan sa amon barangay. So kada, dali lang lubong, kung waay ko kwarta, kay ti ginabakal ko man maintenance ko akong kwarta. Matext ako sa kabataan. Mambal ako, way ta inog-amot. Ay, giinabot lang via GCash. Di kahambal man bata ako dyan sa tupad ko nga, ay, ano dyang akon roll tulad man? Kakadlaw lang kami, kagdayo na ako hapo-hapon. Hamba ko mayad lang ta na manugdulong ka. Sa puwera lang kita dulungan. Huumanay amugid da. Isabat na. Naagyan do naton ginatawaan ta sobre pay gahibi ta. Hindi sa kalipay pay kasubo. Hartita subo Sang pag-agto o pagdulong kaamot sa akon lugar sadto, duro na mangkot kun insaw ay ako. Sabat ka bata ko na wheelchair si nanay. Nag-walker-walker lang ka practice ka panaw. Long story naman. Pagkapira ka adlaw, 3 ka second cousins ko nag-agtod siya. Long story naman. Sa sulod nga sulat, marites. So i-close ko lang anay tulad. More power to this program. Hello sa tanan, Lolo Dencio, Lola Amparing, Student Mom of Lambunaw, Nanay Flor, Lolo Abraham, and to all, I love you all. Love lots, Ningne. Sunod nga sulat, true story about marites. Aba, bantayan taino. Kompletos, Ricardos, naging may marites pagali. There is a KLP. Dulong sa aton. Ningne. Ningne, salamat, Gid. Bisan ga walker-walker pa lang. That's a good improvement already. So, kabay, one day soon, makalakat-kalakat ka na gid by your own. 2:46 sa aton nga oras magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylong bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig. Isunod na naman diri ang kasugpon man sa ginasaysay diri sa ato ni Mr. MSS sang Quezon City. Ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sang Bombo Radio Iloilo, kung sa matag palamati sa imo matahom ka nagahatag sang inspirasyon nga programa ang kahapon lamang. Tita, sa pagpadayon ko sang akong istorya sa kabuhi, sang ginambalan ako ni Candy, nga wala gid man siya sang pagtamod kag paghigugma sa akon. Second time nga nakabatsyag ako sang kasakit sa mabatian ko ang mga tinaga nga ginbuyan niya. She took advantage of my kindness and innocence. Gani ginhampalan ko pa siya. Ano yung mga nangyari sa atin? Laro-laro lang pala yun para sa'yo? Kung alam ko lang na pagsasamantalahan mo ang ipinakita kong kabaitan sa'yo, hindi na sana ako nagstay dito. Ngayon, medyo malinaw na sa akin kung bakit sakit ka ng ulo ng mama at kapatid mo. Kaya pala hindi sila ganun kainteresado papag-aralin ka, tapos ngayon pati ako dinamay mo. Siguro bukas tatawagan ko ang nanay ko at sasabihin ko ang lahat sa kanya. Ang laki ng nagawa kong kasalanan sa nanay ko nang dahil sa'yo. Sunod nga adlaw, Tita Regine, nagtawag ako sa iloy ko. Pagsabat niya, dayon ko hambal sa iya, Nay. Sabat niya dayon, oh, anong nangyari sa'yo? Hindi mo ba alam na sobrang nag-aalala ako sa'yo? Halos hindi ako nakakatulog, kakaisip kung nasaan ka na at kung ano ang nangyayari sa'yo. Di ba usapan natin tuwing Biyernes tatawag ka? Nagsabat ako, Nay. Patawarin mo ako, Nay. Nakagawa ako ng malaking kasalanan sa'yo. Yung pang-tuition ko na withdraw ko, kaya hindi ako nag-aaral ngayon. Naimpluwensyahan kasi ako ni Candy, kaya nagawa ko yun. Nay, patawarin mo ako. Gindugang ko pa sa iya nga ang pamilya ni Candy. Magkilalahay sila, halin pa sa mga bata sila. Gani naghambal ang iloy ko. Kaya pala nung graduation mo, parang namumukhaan ko yung nanay ni Candy. Si Erlinda pala yun? Hindi ko na kasi namumukhaan, pinaritoke ang ilong. Dapa ang ilong niyan eh. Yung pamilya nila malakas ang inggit sa amin noon dahil sa tita mo. Mas marami ang bumibili sa amin kesa sa kanila. Niligawan din ng uncle ni Candy ang tita mo kaso binasted niya. Mataas ang pangarap ng tita mo. Ano ang gusto mo mangyari ngayon? Kung ano-ano ang ginawa mong bata ka. Naging driver ka dyan, hindi ka na talaga nag-isip. Paano kung nagdisgrasya ka? Ang bata-bata mo pa, sa halip na nakatuon ka sa pag-aaral kung anong inaatupag mo. Umalis ka lang sa tito mo, nagkaganyan ka na. Sabat ko, Nay, kasalanan naman lahat ni Tito Boy to eh. Siya ang nagpalaya sa akin. Saan naman ako pupunta? Wala naman akong alam kung saan ang mga kamag-anak natin dito sa Manila. Nagtitiis naman ako sa kalupitan ni Tito Boy, kaso siya na ang nagsabi na umalis ako. Gusto ko na lang umuwi at bumalik sa probinsya. Doon na lang ako mag-aaral sa Iloilo. Haharapin ko na lang si Papa. Pero hindi na ako papayag, saktan niya pa ulit ako. 17 na ako. Sabat sang iloy ko, sige, sa sweldo ko padadalhan kita pero siguraduhin mo na uuwi ka, ha? Pagsasabihan ko ang papa mo na huwag kang sasaktan. Kung hindi, ipapakulong ko na talaga siya. Malapit na maubos ang pasensya ko. Hindi nyo iniisip
Kapag nagkakasakit ako dito, walang tumutulong sa akin, ipagamot ako dito. Siguraduhin mo na makakauwi ka ng kapis. Pagkatapos naman magsugilanan sa iloy ko, ginhambalan ko si Candy. O ayan, sana masaya ka na sa nagawa mo sa akin. Ginamit mo lang ako. Ang ganda ng pakikitungo ko sa inyo. Maayos ako nakisama, tapos ito lang ang gagawin mo sa akin? Ngayon, uuwi ako sa probinsya para makapag-aral-aral pa din ako sa Iloilo. Aayusin ko na ang mga gamit ko. Hindi na ako magpapaalam sa ate mo. Total, sikreto naman itong mga ginawa natin. Basta aalis na lang ako. Hintayin mo pagdating ng padala ng nanay ko at bibili agad ako ng ticket ko sa eroplano. Sa lakto Tita Regine, nakapauli ako sa Iloilo at nakapag-enroll sa isa ka computer school. Amuman gihapon nga kurso kag trimester nga klase. Nangin matalunsay man ang pagpauli ko, kay daw wala naman ako ginawakalan sang amay ko, kag ginapabayaan na lang ang kung ano ang paghulag ko. Hasta makapangita ako kag makasettle sa boarding house sa may barangay Hipodromo. Nangin matawhay ang 3 ko kabulan sa pagtuon ko sa Iloilo. Kaya ang mga nangin boardmates ko, puros nakafocus sa pagtuon. Wala kami gawa nag-iistoryahanay, kaya hindi ko naman luyag nga i-share ang mga nagkalatabo sa akon sa Quezon City, kag Mandaluyong. Napahamtang naman ang iloy ko, kay syempre tita, nagatuon ako liwat. Abi mo tita, kung okay na ang tanan sa kabuhi ko, kay from being derailed, the sun na ibalik naman siya on track, bulan sa November, isa ka adlaw, sa pagpauli ko halin sa school, sa pagsulod ko sa boarding house, ang isa sa mga boardmates ko nga gay, ginawiran niyang kamot ko, kagin papungko ako sa sofa. Hambal niya sa akon, uy, Mr. MSS, to, kay medyo mas may edad niya siya sa akon tita. Sugiri ako sa matuon. May napabusong ka? Sabat ko, ginpabusong, wala ang ahaw. Sabat niya sa akon, may babae nga aras sa sulod sa kwarto mo. Gamay nga babae kag maputi, nagatagalog. Halin ko no siya sa Manila, kag ikaw ang ginapangita. Sang pagkabati ko, nabatyagan ko Tita Regine, nga gulpi lang, naglamig ang dapya sang hangin. Hambal sang boardmate ko, o ano, nagpalang lapsi ka dyan, kadtuin na to siya sa kwarto mo, tapos kagid karon. Nagsulod ako sa kwarto ko, kag nakita si Candy nga nagahigda sa katre ko, kag nagabasa sang comics. Hambal ko, anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman dito? Kailan ka pa dumating? Ano na naman ang gusto mong mangyari? Sabat niya, hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko na mapigilan ang paglaki ng tiyan ko. Iniipit-ipit ko pa ito nung debo ko. Pero ngayon, naaawa na ako sa baby. Kaya umalis na ako sa bahay at pumunta dito. Ang birthday niya gali, Tita Regine, September 15, 1976. Gani, mas may edad siya sa akon, sang halos isa ka tuig. Hambal ko sa iya, nakalimutan mo na ba yung mga sinabi mo sa akin? Nasaktan mo ako ng todo. Nagamit mo ako. Ngayon, maayos na ulit ang buhay ko. Balak mo na namang guluhin? Sabi ko sa'yo, handa akong panindigan yan. Pero anong sinabi mo? Di ba sabi mo hindi mo ako mahal? Wala pa ako natapos ang ginahambal ko, Tita Regine. Ginbotong niya ako, kaginhalukan. Ginsulay naman niya ako liwat. Kag nag-init naman ang lawas ko. Ganit, tita, bisan makita na nga medyo dako ng iya nga tiyan, natabo kami sa kwarto ko. Pagkatapos ang may natabo sa amon, ginpamangkot ko siya. Kumain ka na ba? Nasaan ang ibang mga dala mo? Sabat niya, nasa labas yung bag ko, hindi pa nga ako kumakain eh. Medyo nagugutom na kami ng baby natin. Tita, napihak na naman ang nagadalagan sa paminsaron ko. Hambal ko sa iya, sige,
Lalabas ako, kukunin ko yung bag mo at bibili ako ng makakain mo. Sang pagwa ko sa kwarto, ang mga boardmates ko tita, ang ila mga mata, may mga pakahulugan ang mga tulok nila sa akon. Ang mga lalaki, ang ilayuhom, daw mga idubuang bala, tita kung makasunlog sa akon, daw mo na sila. Ang boardmate ko nga gay, hambal niya, tapos kagid sa papa mo kung magkadto siya diri. May ginbilin kagali nga bay sa Manila, ha? Wala na lang ako nagsabat. Ginkuha ko na lang ang bag, gindala sa kwarto, kag nagbalik pagwa para magbakal sang makaon ni Candy. Samtang nagalakat ako pagwa, pakadto sa karinderya para magbakal sang kanon kag sudan para kay Candy. Wala nagauntat sa pagpamensar ang utok ko kung paano ko ini masolbar. Ang ginakabalakaan ko kung makaabot ini sa amay ko sa tapaz, kag maisugid niya ini sa iloy ko o kung kadtuan niya ako diri sa boarding house, kag may matabo nga hindi maayo. Pagkatapos namon makakaon sang panyapon, ginambalan ko siya nga kinahanglan ko gihapon nga magsulod sa eskwela para ipadayon ang pagtuon ko. Hambal ko sa iya, paano yan? Saan tayo kukuha ng pambili ng mga kakailanganin mo para sa panganganak mo? Sabat niya, nakausap ko na yung may-ari ng parlor dyan sa labas. Napadaan din ako nung nagtatanong-tanong ako kung kilala ang pangalan mo, kaya itinuro itong boarding house nyo. Sabi, may palomar nga na nagbo-board dito. Hindi ko naman alam na ikaw yun. Nag-usap na kami nung may-ari na pwede ako magtrabaho dito bilang beautician. Sabi ko, marunong ako ng gawaing parlor. Bukas nga, isasama niya ako dyan sa mall para mamili ng gamit para sa baby. Ang babait pala ng mga Ilonggo, ano? Tutulungan niya ako hanggang sa mga anak daw ako, basta siya ang ninang. Nakukyutan kasi siya sa akin. Maganda daw ako, sabi niya. Hambal ko, mabuti naman pala kung ganun. Ang bilis mo talagang magkaroon ng kakilala, ano? Ma-PR ka kasi. Hambal ko pa sa iya. Bukas, gusto mo or gusto ko makilala yung may-ari ng parlor. Ako, nakailang buwan na ako dito, hindi ko man lang naisipan na pumasok sa parlor na yan. Pagkaaga, pagkatapos naman makapamahaw, naghimos kami sa kwarto para nga updan siya sa parlor kay masugod na siya sang obra sa parlor kag para makilala ko ang tag-iya sini. Asa lang anay kita diri sa sulat ni Mr. MSS, in particular sa ini nga episode. Kamo dira sa inyo mga stories, sa luyag ninyo nga i-share man diri sa KLP. Pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and then idulong ninyo. Diri kita sa may Mapa Street sa Sky City Tower. Pwede man ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow. For the meantime, ibiling ko sa inyo ang mga matahong mga programas every afternoon. After sang KLP, Tuyang Ermitanya, sundan sa Provincial Jail, kag sang Dear Diary. I'll see you again tomorrow. Madamong salamat sa inyo mga kabombo sa gihapon. Ini inyong alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.